Sige, okay. Maray na aga po sa Indogabos. Mahagad po kaming dispensa kasi medyo na-delay kita ngunyan dahil sa mga technical, may dikit lang na technical issue. So, pero tiga-ayos naman po. So, siguro in about mga 20 minutes makaka-connect na kami sa Zoom. So, pahalat-halat na lang muna po. Pero before po kita mag-start formally, we would like to ask everyone po to assist me in in the opening prayer po. Siguro mag-offer muna po kita ng halipot na pangadyayon para sa matrayom po na presentation ngunya na aldaw. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Sige po, since yaon naman po ang sa tuyang mga presenters ngayon na aga, pero before po ako magpadagos, basahon ko muna po itong mga nakaschedule ngunya na aldaw, October 3, 2022. Ngunyan pong aga, ang inot pong mapresentar, iyo po ang Public Employment Service Office or PESO. So we have Sir June Mongoso here and Mr. Nonoy Reforzado. Sunod po ang CEPIO, City Events Protocol Promotion and Information Office. Madigdi na lang po to at si Sir Allen Rayondanga para sa iyong presentation. Sunod po ang Bicol Science and Technology Centrum, si Sir Nani Soron. At yan pong hapon, 1:30 ang start, ang Housing Settlement and Development Office. Sunod po ang Civil Registry Office, City Treasurer's Office, as in ang Education, Scholarship, and Sports Office. So si mga yaon man lang po sa Facebook, lalo na po si mga gusto pong maaraman ko anong plano, as in programa kan sa tuyang syudad, lalo na po ang iba-ibang departamento. Nag-iimbitar po kami sa Indo na pwede po kamo magdalan or mag-participate sa mga comments. May comment section man po digdi sa Facebook. Nag-live stream kay kita ngunyan. Siring man po si gusto man mag-attender ng face-to-face, magdigdi na lang po sa Science Centrum. Okay po, to formally start, I would like to call our first presenter po for today. May I call Mr. Nonoy Reforzado for the PESO presentation. Ay, naka-Facebook, naka-live na po kita sa Zoom. Okay po. It will be recorded, sir. Ano po? Inform ko lang po ang gabos. Hello. Ayan. Last to present last week. First to present this week. Inot po sa gabos. Good morning again, Ma'am Gladys. And pag-iribata po sa NCPC na yaon ngunyan. And si mga board of directors na yaon sa Zoom. And mga members man po kang BCPC. Igwa po kita. And pag-iribata po sa City Hall, sa CPDO, kay Barang Tagaray Sir James. And of course po, ang ever supportive na original PESO manager and now general manager of Metro Naga Water District, Sir June Mongoso. And sa gabos pong nagdadalan sa Facebook live, good morning po. Ngunyanal daw po, we are tasked to present the 2023
budget proposal of Metro Peso. By the way, sa ngunyan po palan kaya na ang satuyang original na peso manager is on a special mission para ayusin po ang problema kang MNWD. Kaya effective August 1, ako po muna nag-aasikaso kang Metro Peso. Anyway, until December months na yan. By January, mabalik giraray si Sir June. So, sige po sir, start na kita. So, ini po si proposed budget kan Metro Peso for fiscal year 2023. Aramta po ang Metro Peso, saro po siya sa multi-awarded na opisina kan lokal na gobyerno kan syudad, and si pinakahuri po nganing na-receive na award kang Metro Peso si 2022 Kabalikat award na itinaokan na TESDA. And then kan 2022 man naka-receive siyang recognition for excellent service for OFWs and their families in this time of COVID. Tinauman po yan kang OWA kan December 2021 and 2021 recognition as cooperative friendly LGU na tinauman po kan Cooperative Development Authority kan December 15, 2021. And si Metro Peso din po si 2020 Regional Bayanihan Service Awardee. And at the same time, the Regional Best Performing Peso, si Regional Bayanihan Service Awardee from the Department of Labor and Employment, itinao kan September 23, 2021, while the 2020 Regional Best Performing Peso, itinao kan Department of Labor and Employment, kan September 14, 2020. Next slide. So, the Metro Naga Public Employment Service Office also belongs to economic sector of the city government. So, yan po ang vision kan Metro Peso. Jobs for the unemployed Nagueños at Metro Peso. Madali lang po yan tandaan. June M. Ano po? So, ang mission, people empowering services and opportunities provider. So, ang mandate and functions, institutionalized as a non-free charging multidimensional service facility. And next slide. Organizational outcome, equal access to local and overseas employment, livelihood and entrepreneurship, education and training, and representation and partnerships. So, ano po ang legal basis sa existence kan Metro Peso? Inot po sa iyang institutionalization as a department of the city government under Ordinance Number 1998-071. And si sunod na taon po kayan, saka man nagluwa si Peso Act of 1999 under Republic Act 8759. So kung may hiling ta po, ini po nga ni saro niyong trivia na ang satuya pong Metro Peso di Sanaga, mas nainot pa po siya sa Peso Act. Ano po? And then, si amended na Republic Act, kan Peso Act of 1999, which is Republic Act 10691. And then, ini pong 2022 Seal of Good Local Governance in relation to RA 11292, which is the SGLG Act, wherein ngunyan pong 2022, pinag-ausaro na po sa criteria kan Seal of Good Local Governance na dapat igwang institutionalized peso ang sarong local government unit. Gustong sabihon, kundi po institutionalized ang peso kang sarong local government unit, day po siya matatawan kan Seal of Good Local Governance. And sa pagkakaaramta po, igwa pong mga advocacies
especially kan migration and development na piglalakaw po ninda sa komite kang SGLG na dapat kung ano si mga pigmamando kan Republic Act or si PESO Act, dapat pag-i-implementar yan kan sarong Public Employment Service Office. And we are very lucky igdi sa Naga, and of course because of Sir June, ta si mandato kan Republic Act na dahil lang nakafocus sa employment facilitation. Igwa kitang livelihood, igwa kitang cooperative development, and pati migration and development program. So kung babagun man si criteria kan implementation for 2022 SGLG, siguradong makakapasar man giraray ang City of Naga dahil ang satuya pong Metro Peso is kompleto na pig-implementar si mandato kan Republic Act. And of course, ini po ang pinaka-huri, Republic Act 11927, enacted kang July 30, 2022, an act to enhance the Philippine digital workforce competitiveness, wherein pinagmamanduhan igdi si mga local government units through the Public Employment Service Offices na kaipuhan, i-ready ang satuyang mga workforce para magisindang globally competitive pag-abot sa digital emerging technologies and industrialization. Next slide. The next three slides will show us the programs, projects, and activities, or PPAs, being implemented by Metro Peso as mandated by national laws and or local ordinances and resolutions. So, agihan lang po yan, sir. Next slide. So, yan po si mga pig-implementar na mga programs, projects, and services ka Metro Peso and sa iyang mga mandato. Next slide, sir. And next, yeah. Before we proceed to the proposed 2023 PPAs and budget proposal of Metro Peso, i-share mi muna mga accomplishments kan opisina from calendar year 2020 to July 2022. Ano po? So the first two programs are additional measures of the City Government of Naga being implemented by Metro Peso as response to the negative effect of COVID-19 pandemic in our economy. The Naga City Business Stimulus Program is under Ordinance Number 2020-074, sponsored by Honorable Joe Perez, and Tabang Tugang Program under Ordinance Number 2021-009, sponsored by former City Councilor and now City Administrator Elmer Valdemoro. The City Government of Naga's intervention to boost our economy by providing free interest loan assistance to the business sector, iyan pong Naga City Business Stimulus Program, and to the displaced workers, iyan pong Tabang Tugang Program. So from 2020 to July 2022, we have a total of 10.4 million fund released for 714 Nagueños sa Naga City Business Stimulus Program, and 476,000 fund released for 89 displaced worker under the Tabang Tugang Program. Next slide. So, iniman po si mga nahimong asistensya o pundo kan Metro Peso hali sa mga ahensya sa national with the same purpose to mitigate the negative effect of COVID-19 pandemic in our economy, lalo na sa mga pagbuhay kan sa tuyang mga tugang na taga-Naga. 2,036 na mga Nagueño man nag-benefit sa 8.9 million na pondo hali sa Department of Labor and Employment Tupad Program, as in 61 man na mga Nagueñong jóvenes
and nag-benefits almost 1.5 million hali sa Department of Labor Employment Government Internship Program. Next slide. So, under the Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program of OWA, and sa paagi kan Naga City Migrant Resource Center, which is a Bakuman section. Ano to, sir? Division of Metro Peso, 2,595 returning OFWs na mga naganyuman ang natabangan sa paagikan na 51.9 million na pondo hali sa OWA. And 1,629 man na mga OFWs na taga-Naga ang beneficiaries kan 16.3 million hali sa abot kamay ang pagtulong o AKAP program kan OWA. Next slide. So in terms of the regular or institutionalized programs being implemented by Metro Peso, iniman po si mga accomplishment niya for the same period. Sa SPES, aranta po si SPES, ini si Special Program for Employment of Students na kung saan tinatawan tang pagkakataon na matawan nin trabaho for a short period of time and sa tuyang mga estudyante sa paagi nin trabaho ano po na kung saan ang sweldo ang 60% kayan ang nagbabayad si City Government of Naga and ang 40% ang nagbabayad si Department of Labor Employment. So ano ang sa tuyang accomplishment diyan? 497 beneficiaries. Si fund release is 3 million. More than 3 million. And ini pong SEFE or the Summer Employment for Employment for Enrollment, iniman po si satuyang lokal na implementasyon kan SPES na kung saan ang nagbabayad po kay ni 100% ang City Government of Naga through Metro Peso. So ang satuya po igdi yung accomplishment, 910 beneficiaries, ang fund release is 5.5 million. And ini pong local employment, iyo po ni si regular na programa kang Metro Peso na employment facilitation. And for the period, 754 employers with 10,060 vacancies, and out of 6,788 registered job seekers, 3,808 po dyan ang natawan nin trabaho. Ano po? And huli, unemployment kang sarong individual, iyan po livelihood kan pamilya, gustong sabihon, ining programa tang employment facilitation, 3,808 man ang naayudahan. Ano po? So, next slide. Angat Kabuhayan, ini din po si regular na program kan Metro Peso na nagpapasubli sa babang porsyento sa satuyang mga medium enterprises. Ano po? And then, ang satuya dyan na accomplishment for the period, 730 beneficiaries. Ang pondong na iluwas kan opisina is 19.4 million, pero igwa po kitang collection na 15.8 million. Gustong sabihon, sa programang ini, ang collection efficiency kan opisina is 81%. And ini pong Cooperative Retention and Improvement Program, ini man po si pigpapasubli kang opisina na para gamito na kapital kang mga kooperatiba. Ano po? So, for the period, anong na kooperatiba po ang natabangan kang programa, ang pondo pong na-release is 1.55 million, pero igwa pong collection na 1.95 million. Gustong sabihin po, si collection efficiency is 126%.
ano po mas halangkaw ang collection efficiency kan cooperative retention and improvement program. Kasi si mga naging beneficiaries po kani required sila na magtaon ng PDL o itong post-dated PDC pala post-dated checks para masiguro na talagang si amortization schedule ninda is nasusunod. Ano po? And then, dahil negosyo sa kariton, igwaman po kita dyan. Ini po pala si mga si programa para tabangan si satuyang mga street vendors, especially sinasa Plaza Rizal. So, ang na-release po dyan na fund is 175,000 para sa 19 beneficiary. Next slide, sir. Siguro data na po ni Saroon. Duwa na lang kita, sir, sa summary. Ayan. Hindi lang po kita sa summary. So, to summarize our accomplishments from 2020 to July 2022, the Naga City government released a total of 34.4 million to benefit, para mag-benefit ang 26,988 na mga taga-Naga. Ano po? And 90.8 million from national agencies para sa 7,683 ng mga taga-Naga and 1.3 million from non-government organization para man sa 265 na mga taga-Naga. So, from the said period, igwa kitang natabangan na 34,936 na genyos for a total of 127.5 million combined funds from national, the city government of Naga through Metro Peso, and non-government organizations. Next slide, sir. Okay po. Ini pong slide na ini, gusto mi lang po to further summarize our accomplishment. Let me share with you a 3-minute video presentation. So, ini po si official entry kan Metro Peso sa 2022 Bayanihan Service Award. Click mo lang, sir, sa tao. Alt-tab na lang, sir. Hello po! Kumusta po kayo? Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localized national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila ay maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days.
At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. Okay. So, balik po kita sa presentation. So, iyo po ito si official entry kang Metro Peso sa 2022 Bayanihan Awards. So, dumana po kita sa proposed budget kan Metro Peso for fiscal year 2023. Sunod yan, sir? Aday pala. Inutunta mo po na ini. Si Adopted Sustainable Development Goals kan Metro Peso. Yan. No poverty, quality education, gender equality, decent work, economic growth, reduced inequality, sustainable communities, responsible consumption and production, and partnerships to achieve the goals. So address gender issue, equal access to local and overseas employment, livelihood in entrepreneurship, education and training, and representation and partnerships. Next slide. So ini na po, si proposed programs, project and activities, and budget kan Metro Peso for 2023. So, primero, si General Administrative Services, ang proposal po dyan kan Metro Peso for 2023, 14.5 million for personal services, 4.8 million for MOE, for a total of 19.3 million. And for the operations, igwa po kitang anum na mga projects dyan under programs, under operations. First, si programa kang Metro Peso sa employment and manpower development, and under that, si special program for employment of students, wherein ang satuya pong target is 240 students, out of school youth, and person with disabilities. So, ang proposal tapo dyan is 2 million. And then, si Summer Employment for Enrollment, or SEFE, 470 students, OSY, PWDs, and children of solo parents, ang mga target na beneficiary po kayan. So, ang sa tuyang proposed budget dyan is 3.5 million. Ay, by the way, para po pala sa kaaraman kan gabos, kaya po pig-localize ta si SPES program, which is SEFE, dahil nahiling mi po na kada taon na pigi-implementar kang Metro Peso ang special program for employment of students. Dakulang po ang aplikante. More, nagsusubra yan ni, lawag yan sa 2,000. Ano sir yun? Kaya lang, siyempre nag-aasa man kita duman sa itataong islat kan Department of Labor and Employment, which is, sa nguyan nga ni,
240. Eh, kung may aplikante kang laog-laog sa 2,000, so, kumbaga, kadikit lang ang matatabangan. Kaya, nag-implement kita sa lokal, kaini yung SEFE, wherein, arag po kang last year nga ni, pero ito, garo 900 plus, sinatabangan din kang SEFE. So, at least, si ibang aplikante na dai na ma-accommodate kang space, igwa pa kitang local implementation, which is the summer employment for enrollment program kan Metro Peso. And then, Job Start Philippines program, ini naman pong program kang Metro Peso, ini po si programa na kung saan itong nasasakitan makahanap trabaho na taga-Naga, pig-aayudahan kang Metro Peso poon sa training and tutukdaan din siya kung paano makapag-apply, paano niya maaagian si mga interviews. So, pati internship, igwa kayan, hanggang sa makakuha na siya ng trabaho o magkaigwa na ng placement. So, yan po ang manangod sa Job Start. And ining local and overseas placement, job fair, and barangay employment centers. So, related po ni duman sa employment facilitation, and we are glad also to announce na ini yung barangay employment centers, kita naman kaya ng Pioneer Igdi Sanaga. And sa pagkakaaram ko po, an Quezon City, garo pig-replicate yan ordinansang iyan na pig-implement kang Metro Peso. Kaya duman sa Quezon City, igwa naman sindang mga barangay employment centers. Although, hindi sa to sa Naga, garo more than 10 pa lang ang active. Then hinihingo wata na maging active si 27 barangay. Po? Ano nga na po? Ay dahil kang ano pa yan, ang Barangay Employment Center Ordinance kan 2011 or 2000. Sige po, okay. At any rate, sa tuya po dyan na proposed budget for Job Start, ang target is 50 working youth, 1 million, and proposed budget sa Employment Facilitation Program, kaibanan si Job Fair, si Barangay Employment Centers, 30, pero yan, 3 times 5, 3 times 5, pero yan, 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 150,000, ano po. So, ang programa to sa Employment and Manpower Development, ang total po kayan na proposal is 6.6 million. Next slide. And pangadawa pong programa, ining manangod sa livelihood, cooperative, and skills training. So, under po kayan, si programa to sa Angat Kabuhayan, si Grow Negosyo, si CREEP or Cooperative Retention and Improvement Program, Naga City Cooperative Development Program, and si Community-Based Training for Enterprise Development. So, ang total po dyan na proposed budget for livelihood, cooperative, and skills training is 5.8 million. And then, ini naman pong programa ta sa mga OFWs and their families o si Migration and Development Program kan City Government of Naga sa paagi kang Metro Peso. Ang target ta po, 60 OFWs ma-assistiran. And ang target ta pong, proposed budget is 200,000. And ini pong pang-apat, Vacant and Idle Land Utilization Program under Ordinance Number 2006-035. Actually, ang main implementer na opisina kaini, si City Agriculturist Office. Dapat katuwang lang si Metro Peso.
Alagad, garo halin na panahon, dai po ini na asikaso. Kaya itinaw girare ki Mr. Monggoso si programa para maasikaso po ini. So, ini pong programang ini, itong maghanap kita nin mga vacant lots o vacant idle lands na gibuan paagi kang City Agriculturist Office and Metro Peso na maging kapaki-pakinabang. Halimbawa, si vacant lot, tanuman, and depende na lang kung anong magiging pag-ulay kang City Government of Naga, saka itong may sadiri kang daga. So, ang target takayan, ngunya na 2023 is 50 idle lands. Ang proposed budget is 1.2 million, pero may proposal po kani ang Metro Peso, lalo na po si Mr. Monggoso, na i-transfer na po girare ini sa City Agriculturist Office, pero sa implementation kang program, matabang man po girare ang Metro Peso. And then panglima, si proposed budget na po sa mga counterpart funding, hali sa mga agencies sa national. So, ang proposal ta dyan is 1 million man po for 2023. So, ini pong sa tuyang programa for livelihood, cooperative and skills training and migration and development program, si vacant and idle land utilization program and counterpart, ang total po kaya na proposal is 14.9 million. Next slide. And ini naman po su programa ta for COVID-19 response. Ano po? So kung by 2023 ipapadagos pa po ini kang City Government of Naga, ang proposal ta po is a total of 20.5 million for the Naga City Community Employment Program, and then Naga City Business Stimulus Program and Tabang Tugang Program na pig-discuss ko na po, nainot pa kung ano sa inmanungod ang mga programang ini. So for NCEP or Naga City Community Employment Program, ang proposal po dyan for 2023 is 15 million, 5 million for Naga City Business Stimulus Program, and 500,000 for Tabang Tugang Program for a total of 20.5 million. So, pira po ang total na proposal kang Metro Peso for 2023, 54.7 million. Pero, kung day po ipapadagos na, ini yung COVID-19 response programs, si 54.7 million, babawasan 20,500,000, mga ano lang po yan, nasa 34 million ang proposal kang Metro Peso. Next slide. Para mahiling talang po, si comparative budget, si actual ngunya na 2022 and proposed na 2023, proposed para sa 2023, yan. Sa employment and manpower development, igwa kitang proposed increase to 1.5, almost 1.6 million. Ano po? And then, sa livelihood, cooperative and manpower training, migration and development program, si vacant and idle land utilization program and counterpart, ang proposed increase na po dyan is a total of 4.5 million. Yan po, dahil sa inaasahan tang inflation and pagtaas kan salaries and wages by 2023.
Dahil ngunyan po, ang pigi-implementar ngunyan kang peso na sweldo per day, 519.63. Iyan po si pigi-implement na kang Metro Peso sa SPES. And by 2023, magiging na po yan 540.50 per day. And sa private naman, aramta po may, ngunyan na December po, from 310 per day, magiging 365 per day. So, basically, iyan po ang mga rason kan increase sa proposed budget kang Metro Peso for 2023. And kung may lingta po si personal services na kan 2022 is 11.5 million and ang proposal mingon yan na 2023 is 14.5 million. Iyan po dahil sa inaasahan na pagdagdag ka mga position sa Metro Peso for 2023. Kaya po from 11.5 million magiging siyang 14.5 million. So, ang total na increase po base sa proposal kang Metro Peso by 2023 is 8.2 million. Next slide. So, again, bilang po siguro, again talang, iyan po si proposed, si functional chart kan Metro Peso. So, ang Metro Peso po, igwa siyang limang divisions, Community Employment Center, si Enterprise Development Center, Cooperative Development Center, Manpower Training Center, and si Naga City Migrants Resource Center. Next slide. And iniman po si organizational structure kan Metro Peso. Next slide. Ini po, ining slide na ini will shows the comparative manpower complement of Metro Peso from 2011 to 2021. And to efficiently and effectively implement the programs and services of Metro Peso with a proposed 54.7 million for 2023, the office requires 20 accountable personnel. Iyan pong nasa may upper right. Ano po, iyan ang mga positions talaga sa Metro Peso. Kaya lang po, ang makonsuelong nangyari sa Metro Peso, aram ta po baga si Sir June, Mr. Mongoso, nag-serve siya as city administrator for 9 years. Binayaan niya, 20 position. Pagbalik niya, garo, walo na sana si mga accountable personnel sa Metro Peso. Pang-siyam, Sir June. Ano kasi sinangyari? 9 positions na abolished. Ano po? Tapos igwang 5 permanent personnel ang na-transfer. Kabali po ako dyan. Dahil in 2015, I was transferred to the Bicol Central Station. Dati po kasi, nasa Metro Peso man ako. And may duwang personnel na namaaram na sa Kinaban while in service. And gunyan pong December, igwa na naman kaming duwang empleyadong ma-retire. So siyam, ang matatada, 7 na lang. Ano po? Pero, during the MANCOM in 2011, nag-submit po proposal ang Metro Peso sa pagi ni Sir Jun Mongoso to reinstate the 9 abolished positions. So, ang proposal po ng Metro Peso, i-reinstate lang, ibalik si mga inabolish na position. Bagong araw ang ibang opisina na ang request is creation. Ano po? Kaya si proposal po ni Mr. Mongoso kay Mayor Son Legacion, pig-approve man po. Kaya ngunyan na 2023, we expect na maibabalik ang tulong position, which is Bill Collector, Administrative Officer 2, and Labor and Employment Officer 1, wherein iyo po ni si
naging position sa Metro Peso, Labor and Employment Officer 1. And of course, dahil lang ma-reinstate, sana ma-fill up mantulos yung mga vacant positions. Siguro by first or second quarter. Dahil nailingtaman po na may pangangaipo talaga si Metro Peso in terms of the accountable personnel. And kung mahiling po nindo, approve man po yan ni Mayor Son ang proposal. So next slide. So ano po si recommendations kan Metro Peso and actions requested? Approval of the Metro Peso 2023 proposed annual investment plan to sustain mitigation of the negative effects of COVID-19 pandemic to our constituents and help them recover through gainful employment, livelihood, and entrepreneurship, education and training, and partnerships. Sunod, filling up vacant positions at Metro Peso, duly approved by Mayor Son to maximize delivery of services with accountable employees. And lastly, anyway, ini po, during the presentation po kang Metro Peso sa Local Finance Committee, nagkataon, yaman po duman ang satuyang head ngunyan kang ESO o Education, Sports and Scholarship Office, Sir Pipin, yaon siya. So naipaabot mi na po ini. Ang recommendation kasi kang Metro Peso, 20% of the total scholarship fund kang city na pigpapadalagang ESO, sana ma-channel to textbook courses. Shortened period of studies, yet students, trainees are employable within 3 to 6 months with higher chances of working abroad. Nakaabot naman po yan sa opisina kang ESO. And next slide, Diyos mabalos po sa Indogabos. And yaon po kami ni Sir June Monggoso, ang satuyang original na peso manager para masimbagan ang gabos pong kahaputan, ngunya na pagkaaga. And sabi ni Mr. Monggoso, ready man po siyang simbagon. Dawa issue sa MNWD. Thank you po. Okay, sige. Thank you po, Sir Nonoy. May mga kahaputan na po digdi sa bagong chat. Inuton ko po itong yaon po duman sa Zoom. Hindi pong inot, pakitaas-taas. Okay, pero nasimbagan ba, Sir? Yan po kay halin po ni Sir Ramon Jeronimo, kang nasiteya. Itong figures po kasi bago take percent, medyo po daaday nag-reflect duman sa flash presentation. Gusto pong i-clarify ni Sir Jeronimo. Pero kung gusto po ni Sir, pwede man pong mag-raise hand para din po maaaraman to. Kaarin po duman sa mga take percent po itong medyo day nag-reflect sa presentation. Kay Sir Mon Jeronimo. Arin na pong particular na Oo. Sir Mon, pwede pong maaraman kung arin po duman sa mga presentations ang medyo day nag-reflect si present ni Sir Nono sa figures. Nonoy. Ay, Sir Nono. May Nono pa, Sir Nono. Sir Mon Jeronimo. Ayan po. Ayan na po. Good morning po. Yes, good morning, Sir Mon. Yes, good morning, Sir Nono. Ayan po. Ano na kasi yung first slides po kasi na while you are presenting with your figures, hinahanap ko kaya duman si bawat numbers na mention mo regarding basta sa pinakainot ko kaya nakabuna na kaya dahil tigahanap po itong 317 beneficiaries. Ngayon, para bilang ko po kaya si presentation mo duman, dahil ko siya nahihiling. Tapos, you're speaking all about 15 million na na figures, which dahil ko pa man nahihiling. Kasi nga po, clarify ko lang po siya. Kaya, tapos, another thing po, yung nito na since we are presenting the said budget, again, ano po kayo tigagamit mo? Tiga-round off mo po. Example, Subago, you are telling us na 8.2 million, which is may mga butal pa po. Siguro po, sana po yun sana na since it is a public presentation, ang ko lang po is,
ocho diretso kita in terms of presenting the figures. Yun lang po. Opo, thank you, Sir Mon. Actually, si Ginibuto po kaya, medyo playground off na lang po si presentation kan mga figures. Base duman sa total na talagang nakakaag sa sa accomplishment report, Pero ito po kayong nasa presentation, si pig-present tangon yan, kumbaga po ito, kumbaga kuata lang to, base duman sa Excel file. Actually, sermon, duman po sa pig-submit sa NCPC, aside ka itong file na presentation, igwa po duman nin Excel file. Igwa po duman Excel file, na kung saan ini pong mga figure na pigsarabita po, ngunyan, yaon po duman. Medyo ito po kayang nasa presentation, medyo sardit na si figure, and ang sasabi ko lang po duman, si mga total na po kan accomplishments. Okay po, thank you po, Sir Nono. Nonoy po. Thank you din po, Sir Mon. Sir Nonoy po ini. Sige, okay, kung nasimbaga na po si kahaputan, ini yung pong hali naman po ini kay Sir Nono. Ini po talaga Nono. Sir Almer Santo Domingo, ang chair kang NCPC as in from CCD office kang Ateneo. Ini po kayang kasubagong init yung hapon. Si proposed budget medyo nasimbaga na. Ini po daang how much ang pinag-increase from last year of the proposed from the proposed budget. Saradit ka. I guess big presenter taman po si increase. Di ba po? Anyway, si pinaka-total po from the last year budget, si increase ta po is okay na pala. Ay, po pala okay. na. Yan, nasa last Thank you, Sir Nono. Yan ang tuloy na Sir Nono. Ayan po. Ini pong saro, may hapot pa po si Sir Mon, itong what are the ROI of the different programs of PESO? Ayan po. Especially programs for out-of-school youths that will be spent, ano yan? Spend 8,666 average per training per qualified OSYs. Ayan, ano po yan, Sermon 8666? Sir Jun? Ayan na po. Return on investment po da. Sir Nonoy. Ano po pwede pong maaraman kung ano si gustong sabihin ko ni Pandua, especially program for Ayan po. that will spend? Advocate ka ni Sir Nonoy. Sir Nonoy. Sige po. Kasi ito po second part regarding after the general services which is said to be 14 million, something like that. Pero duman po ko nag-focus duman sa pangalawa, sa letter B, that you have 3 programs for that serves our out of school youth, which is 50 beneficiaries, 240 beneficiaries, and another out of school youth program, which pag sinam up po yan, igwa kitang almost 650 beneficiaries. But the total amount of each program, pag sum up naman po, is 6.5 million. So, kung ang program pong iyan, igwa po kitang average na 8,666 point something na tinatao sa nasabing mga beneficiaryo, which is good po nga niyan. Pero ang question ko lang po, after the trainings or after taking those programs po, ano po ang nahihilitang ROI of those beneficiaries in terms of towards the government or our NGO? Okay po. Kasi nag-reflect po kaya yan duman sa pinakainot po para mention mo na the Metro Peso nagkakaigwanan ng 15 million, nagkakaigwanan ng mga sort of figures na babalikan ko po, tigahanap po ito duman sa naday ko po siya nahihiling. Kaya ngunyan,
nag-pop up po yung letter D. So, ibig sabihin, si mga programs po nindo, magayunon po na nagluluwas nga nagtatao ang Metro Peso ning an average po I just took the average para at least madali lang po. Kasi with your figure also of the numbers which is sent to the beneficiaries 50, 200, 240 and another group na yun po yung nagluwas. So, igwa kitang 8,666 point something. Tapos, ang ano pa lang po is, after na magkakaroon ninda yung mga programs, matapos ninda, ano po so RO ay kayan para sa tuyang lokal na gobyerno? Yun lang po. Sige po. So nagkakapera po sa tuyang mga mga programa na involve an out of school youth. Ano po? Primero, duman sa special program for employment of students, duman sa SEFE or summer employment for enrollment, ano po? Ang katuyuhan kay ito para makakuaning pang enroll si magiging mga beneficiaries po kay ito. So gustong sabihin, matatabangan ta po si pamilya, bako lang si estudyante, na makakuanin panagastos para siya maka-enroll. Pero tandaan ta po, ini pong mga programang iniyo, ang kinukuha lang po iniyo si mga deserving students. Ano po? So ano ang ROI, Return of Investment po kayan sa City Government of Naga? Si mga deserving students, matatawan taning suporta para masiguro na siya maka-enroll and makatapos nin pagklase. Na later on, ibalit na igdiyo si mga trainings po, napigtatao kang Metro Peso, maipiprepare ta ang syudad duman sa mga workforce ta na competitive. And I think, iyo po yan ang magiging return of investment sa City Government of Naga na makaka-provide kita ng mga trabador na magka-qualify lalo na duman sa mga nagraralaog na investors igdi sa City Government o sa syudad ng Naga. I think, and I hope, Sermon, nasimbag ko po sa imong kahaputan. Opo. Malinaw po. Thank you so much po, Sir Nonoy. Thank you din po, Sermon. Okay, thank you, Sir Mon. Ano po, ning may kahaputan po si Car po from BPC Federation. Good morning Sir, good po. morning po, Sir Nonoy. Update lang po ako about duman sa mga nagtarapos po baga kayo mga estudyante na although nakagraduate po nga pero may man po mga trabaho sa mga jobless. Sabi mo po, tinatabangan po sindak ng Metro Peso. Ano po ang mga qualification na naman na hinahagad kang Metro Peso para sinda po makaralaog man or kung igwa po kamong inaapod na syempre sinasara si mga qualified, paano po si mga talaga man na gusto man magkatrabaho kaya lang ayun na po nga yan, kumbaga may kakulangan man sa mga si mga trainings po, ano po si mga training na itinatao po kang sa indong programa? Sige po, salamat. So, iyan pong kahaputan ni Ma'am, parte kang sa tuyang employment facilitation program. Ano po? So, si mga requirements, magdidepende po sa qualifications. Lalo na kang bakanting trabaho na usually naghahali po yan sa mga employers, mga kapartner tang employers. Ano po? Now, based on the qualifications, ang Metro Peso po, actually, iguana kita dyan ng kumbaga database kang sa tuyang mga job seekers. And saro po yan sa pigahanapan, pigihilingan ta kung isa yung pwede nang ma-refer tulos duman sa employer. Ano po? And through job matching na inaapod na kang Metro Peso, mahanap to po kung isa si qualified. And then, ito pong sabi mo na garuday nakakahanap
di nakakahanap talagang trabaho, ano po, daw anong hibo niya. Kung matatandaan po nindo si sarong programa na pig-explain ko, si Job Start, baka pwede po siya duman. Ano po? Dahil base sa available na vacancy o bakanteng trabaho, pig-ready kang Metropeso ang aplikante para sa trabahong iyan. Puun sa training, pag-ready sa iya sa pag-apply, pati sa sa interview, i-ready po siya, and magkakaigwa siya ng internship, hanggang sa makalaog po siya duman sa bakanteng trabahong ito. So, part po yan itong Job Start program. So, ang maisasuggest mi lang po, siguro sa mga naghahanap trabaho, mabisita po ang samong opisina dahil on a daily basis, more than 500 na mga, minsan nga nag-aabot pa sa ribo, and available na vacancy sa Metropeso. And we have staff na nagkakandak o frontliners na nagkakandak kaya ng itong pag-abot niya, may dala siyang papel, maulay sinda kang staff kang Metropeso. Magigibon tulo siya paagi kang Metropeso na ma-job match siya kung arin sa mga bakanteng trabaho an pwede siya. And pigigibong mo na po ang referral. Kung sakali man, dahil siya makalaog duman, sige lang. Dahil dakol mabakanteng trabaho basta ang ultimate goal kang Metropeso, matabangan, makakuang trabaho, ang mayong trabaho. Okay, sige, thank you po. May nag-chat po sa Kusubago. Duman sa presentation po regarding po sa business, itong CEP, yung Business Stimulus po program. Paano po initig mo monitor kang Metropeso para mahiling kung ito bang tigtabangan, naging successful sa iyang pinunan na negosyo po. Tapos kung nagkagaman problema, ano po ang asistensya na tigtatao kang Metropeso? Actually po, si Naga City Business Stimulus Program, iyo po ni si ordinance na pinag-sponsor ni Councilor Joe Perez. So, para po ini sa mga business sector, itong legit, gustong sabihin, may mga business permit dapat. And, ang saro po sa requirements kaini, dapat igwang employer. Igwang employee, si employer na ma-apply sa Naga City Business Stimulus Program. And pag-abot po naman sa monitoring, aside kang monitoring na ginigibo po kang Metropeso, which is the Enterprise Development Center, igwa po ning board, di ba sir? Igwa po ning board na ang chairman po mismo, si Councilor Joe Perez. And bago po matawan ng ayuda si nag-a-apply po igdiyo na businessman, nag-aagi po yan sa deliberation kan board, kung pira ang i-approve na asistensya sa iya. And on a monthly basis, nagmi-meet po ang board para saro na po ito para i-istorya kung i-discuss kung ano man sinaging resulta kaitong tabang na itinaota duman po sa businessman na iyan. And ang saro po nga kayan, ay ang iba po kayan, nahiling ko po na feature sa official page mismo ni Mayor Son. Itong mga nasa business sector na nagkatarabangan takayan na si iba na dagdagan na sa indang mga existing na franchise, igwa ng mga branch, sa indang mga negosyo. So, para lang ulit masimbagan si kahaputan, bako lang po si Metropeso ang nagmamonitor kan programang iyan, pati po si board kan
program on the Naga City Business Stimulus Program wherein ang chairman po dyan, iyo po mismo si Councilor Joe Perez. Sige po, may kahapot. Yan, si Sir Danny De Leon. Before po ako mag-proceed, i-acknowledge ko po pala ng presence kan sa tuyong pag-iriba pag nagabot. Siyempre po ang sa Board of Directors, si Sir Danny De Leon from the business sector. Yan na po din si Sir Magno Conag from City College of Naga. Sa CPDO po sa Bago Day ko po pala na-acknowledge. Yan na po Sinda, si James, tapos si Ma'am Trish. Okay. Tapos kibana ni Sir. Sir? Okay, Sir Eliseo Atanasio. Sige. Itao ko na po kay Sir Danny para sa iyong kahaputan. Sir Danny, good morning. Maray na aga po. Alam mo, masakit po maghapot sa Metro Peso, lalong-lalo na nasa likod ko si Mr. John Mongos. Sa mga hinahangaan kong maray na magmanihar. Kaya mahiling ta po, magkakaigwa na kitang maray na tubig, sa kaday na po malulugi ang water district. Ang simple lang po ang paghiling ko sa budget. Anyway, ini po for information lang sa MUYA, sa Naga City People's Council, kasi ini po, isasalang pa po ni sa sangguniang panglungsod, sinda po talaga ang mabusisi kani, tas sinda ang ma-approve kani. So, at para ma-situate na po kung ano tanya akong gitadigdi. Ikadua, ang papasalamat kami sa may higustang mga namamayukang departamento kang Naga City Hall. Tapigtampo kitang oportunidad, bako lang masirip, maipaliwanag po nila sa indang mga plano sa indang budget. Ang ikatulo po, para po nindo ang budget, garo po yung gasolina sa sarong sasakyan. Kung mayong gasolina, dahil madalagan ang sasakyan. Pero importante po, itong sa presentation na binabasa ko ngunyan, kung masain po kita, yan ang importante. Kasi ang budget po, pag-uurulayin pa yan sa sangguniang panglunsod. Ikadua, ang apot mingani kang Biyernes, itong presentation, darakulaon po si pigahagad na budget. Pero pigi ang hapot mi, dahil man ninda magkasirimbag itong department heads, sa inindo ko kung anong ba ang budget. Tamayo pa man ng revenue projection. Haputan mi po da sa budget office, dahil pa man nagpipresent. Kaya dahil mi aram talaga kung gura, no. Ang saro pong tugang kayan, igo pong epekto ang Mandanas ruling. Nabawasan po si budget kang mga LGU because of the Mandanas ruling. May pig devolve pero dahil man pigdagdagan si budget. Kaya yan po magiging epekto sa to. So ano po yung hapot mi sa Metro Peso? Ano po igo talaga kitang datos? Pag-aabot po sa job skills mismatch. Para po maray ang direksyon ta, duman sa kita ma-focus talaga anong mga industriya, anong mga trabaho ang dapat ang tutukan. Ikadua po, may data po kita? Kasi tama itong sabi ni Glad, saka kang mga amigo ko digdi sa Barangay People's Council. Pigsasabi ta po na dakulaon ang employment ta. Pero pag naglibot ka po sa barangay, kadakol pong mayon trabaho, kadakol na naghahanap trabaho. Iyan pong realidad sa baba. Pero aram na niyo ni Nonoy, saka aram na ni Akwan. Kami po kasi ngayon, pigbubuhay mi ang 27 Barangay People's Council. Kaya pigkak, sasaro-saro mi po yan. Kinukuha mi ang People's Agenda sa baba. Inapot mi sinda, kumusang trabaho dyan? May mga mayong trabaho, si Ise may trabaho. Pigbubuhay mi man po ngayon ang 18 sectors na member kang Naga City People's Council. Talagang gigibon mi po ang Naga City People's Council. Iyuman agad ang boses kang Banwaan. Sakay ang sabi nga ni Kagawad Uying Rosales, iyo po dani ang magmamato-mato kang ginagibo kang gobyerno. Kasi iyon ang tao, under the People Empowerment Ordinance, iyon ang garo oversight committee kang mga nagenyo. So based on that, balikan ko po itong hapot,
Ano po ikaw kitang datos na maisi-share ta digdi ano nga membro kang NCPC. Ikaw po kitang job skills study. May mismatch po ba o tumbok ang naga pag-abot sa pangangaiipon trabaho? Importante pong marayan. Ikadua po, ang Metro Peso, ang trabaho, bako lang po magkuaning employer, magkuaning naghahanap trabaho. Nyaon mo po baga sa Metro Peso, itong mga pag-crear ning negosyo, pagpautang. Kaya iyon po garo ang interest kang Naga City People's Council. Sa sendo pong proponidong budget, guraano po baya ang nakaalukar nindo duman sa inaapod na pagbukas ng mga negosyo, lalong-lalo na sa kada barangay o sa buong Naga. Yan po muna nga po. Guraano po ang budget, saka paano po nindo gagastusun yan, at ano po yung mga performance indicators na maaaraman ta, na-achieve po nindo itong target nindo. Kahit po base duman sa nakaaging taon, ikukomparata digdiyo sa 2023 budget. So iyan po ang inot na kahaputan. Salamat po. Po. Ang inot na kahaputan si Manangon po sa livelihood. Sa livelihood mo muna ba? O itong garudakol kayo ito sa raputan. Anyway, kung manungod po sa livelihood, ano po, ang budget na po ngunyan sa livelihood, cooperative, and skills training, ang proposed budget for 2023 is 5.8 million. 5.8 million. Now, iba-iba po kasi ni yung programa ta sa livelihood, cooperative, and skills training po eh. So, igwa kitang angat kabuhayan, iyon iyo si tinatautan na duman sa mga dating may negosyo, or pwede man gusto magpuon ng negosyo, so asistensya po ini na hababa si porsyentong itinatauta and nagdidepende kung anong klaseng negosyo. And then, we have the grow negosyo. Ini pong grow negosyo, iyo po iniyo itong mga existing na din na business na nangangaipo po ning tabang pag-abot sa marketing and kung ano pang support ang kaipuhan kang sa iyang business. So, hindi po sa grow negosyo, iyo po ini si mga taganaga, mga negosyanteng taganaga na pigdadarata sa mga trade fair para man itong sa indang mga produkto mabisto ano po sa ibang lugar. And then aside from that, ito pong tabang na itinatauta din sa mga kooperatiba under din po kang programang ini. And then ini po si community-based training for enterprise development or CBTED na kung saan ang itinatauta po di training. And bakula po basta training, kundi ang ginigibo po kayo ng Metro Peso, hahapot ta kung ano si interes. Kang sarong grupo sa barangay, kung ano ang training na gusto, o ano si interes ninda manungod sa negosyo. Pag ninegosyo, para ang training, dai masayang. Dahil, igwa kasing mga ibang training and ini ang nakakadismaya na garo si purpose, ano lang, makakomply lang. Ang malino po ka na sample, anyway, sample man lang ni. Ano tatatawan mo ng training ning manicure and pedicure ang sektor sa PWD na din ay kakahiling. O garo-aro gayan. O kaya dapat ang pigigibo po ka Metro Peso, kung may tatabangan kita sa barangay, dapat makuata po kung ano si interest. Kan grupong iyan na talagang para po kumbaga may magkaigawang continuity and programa, especially si training na itinao sa inda. So that's on livelihood, cooperative, and skills training. Pero ini pong 5.8 million na ini,
igwa man po kita kaniyo nakukuha pang mga tabang, nahihimo po kang Metro Peso kung ang pagkakaram ko nga po, bako man iniyo si actual na magiging budget niya for 2023 dahil ini po si proposal pero nagigibo pong paagi ang Metro Peso na madagdagan po ini through our partner agencies at the national level like the Department of Labor and Employment, si OWA, si TESDA especially. Narisami po na naghahagad kamong dagdag sa budget ngayon na 2023 compared sa 2022. Kaya po, ang sa tuyang pupuunan ang performance kang 2022 para po maikomparata, ma-justify ta ining budget sa 2023. Ang haputan po, igwa kang livelihood and enterprise development na focus. Kaya apot ko po, kang 2022, mga piraman daw po sa imong record. Ang natawanan ng trabaho. Ikadua, piraman daw po ang mga saradit na negosyante ang natawanan ta ning negosyo, kapital. Ikatulo po, ano po igwa kitang monitoring na ini pong mga natawanan ng budget na saradit man po kaya kani ang dapat ang payback kani madali lang mga months hindi naman po years. Duman po sa mga pigtawanan, pira si pigtawanan ta, pira daw po ang masasabi ta ng nag-asenso kasi iyo po iyan ang angkla kang budget kan 2023, performance ta kang 2022. Sige po. Okay po. Duman po sa programa ta sa ay bago yan, ito garong sunod sir, sa employment, ay dahil sa ano po, itong angat kabuhayan, yan. Ini po si programa ta sir na nagtataong assistant sa mga small and medium enterprises na sa babang porsyento papasubliun sila kang Metro Peso sa babang porsyento. And for the period na calendar year 2020 to July 2022, igwa po kita dyan 730 beneficiaries. Ang na-release po dyan na budget is 19.4 million. And ang collection ta po sa period na iyan is 15.8 million. So ang collection efficiency is 81%. So paano to po masasabi na itong tinabangan tang negosyo is nag-aasenso? Nakakabayad po. And I think ang 81% na collection efficiency is halangkaw na po yan. So, natatada pong, pero yan, 19%, each either, medyo, ito po ang nasasakitan, maghulog talaga, and inaaram po yan kang Metro Peso, kung ano si mga dahilan. And then, kung ano pang ang pwedeng intervention na gibuon kang Metro Peso, itinataod ta din po yan. Pero, tibaan din po kaya, hanggang July 2022 pa man lang po ini yung figure na nakuata, ito pong 19%, gari pa man po garudyo, si sendang mga loan. Ano po? And then, kung mahiling ta po, ini mga tabang tang tinataros sa kooperatiba, wherein, for the period, ang natabangan ta pong cooperative is ANUM. So, ang na-release po dyan is 1.55 million, pero ang collection ta po, 1.95 million. 126% po si collection efficiency. Dahil, pig-explain ko na po yung kasubago, ang mga kooperatiba kasi, nagtatao po sila ng mga PDC, post-dated check. Kaya sigurado po na talagang nakakabalik iyan sa indang pigsubli. Ano po, and kaibahan na siyempre dyan si interest. Ano po. And then, ini naman pong bago po ning in-form of loan, pero ini po si tabang na pigtaw tang asistensya, negosyo sa kariton program, itong sa tuyang mga street vendor sa Plaza Rizal, wherein 19 man po kayan ang nagbenepisyo sa
pig-release na 175,000 sa City Government of Naga. May counterpart yan sa City Government of Naga, 540,000 hali sa Department of Labor and Employment. Last comment ko bago ko ibalik sa Samuyang MC. Pira pong tao kang Metro Peso. Pirang permanente, pirang job order, pirang contractual. Kasi iyan po niya o naman po dyan pigpahiling para kay any mga hapot ko po kung mahiling nindo para taonan oportunidad ng Metro Peso, maintindihan kan mga tao. Kasi kung minsan, pahapyaw lang yung pag-report. Kaya pigdudoonan ko po para may filing. So pirang tao po ang nagigibo kanina, nakaabot kaning 81% collection efficiency, halangkawon po yan. Kaya gusto sabihin, kumikita si pigtawanan. Ang sunod po dyan, ano pong mahihiling daw kang mga People's Council, kang mga negosyo sa barangay na plano kang Metro Peso para po masabi kan sa mong Barangay People's Council, masabi po kang sa muyang 18 sector members kang NCPC na magkatuwang po sa development ang Metro Peso saka ang Naga City People's Council for 2023. Ano po ang mahihiling me ang pwede tang pagkatarabangan? Sige po. Primero po, kasi bago po nga ni presentar ta si comparative personnel complement by position kang Metro Peso po from 2011 to 2021. Ano po? And pigsabi din po kasi bago para effectively and efficiently mai-implement ini yung mga programs and services kang Metro Peso. Kaipuhan ta po nin 20 mga accountable personnel. 20 po. And then, medyo nagkaigo po kayang Sir Dan, sabi ko na nga ni kasi bago actually, aram tabaga si Mr. Mongoso, served for 9 years as city administrator. Kaya lang po, pagbalik niya, si 20, naging na lang po yan, 8 na lang inabutan niya, pansyam po siya. Sa mga kadahilanan po na igwang siyam na posisyon na pig-abolish, and then may 5 permanent personnel na transfer. Sabi ko po nga, ikabali po ako dyan, sarap po ako, dahil I used to be the head of the Community Employment Center of Metro Peso. But then by 2015, I was transferred at the Bicol Central Station. And then, igwaman pong 2 personnel na nagadana while in service. And gunya naman po nga ng December, igwanan pong 2 permanent na ma-retire. So, ang matatada na lang kay Sergio na naman pagbalik niya sa January, hanggang December man lang po siya sa MNWD, 7 na lang po ang accountable personnel sa Metro Peso, which is sa rayoon. That's why, although pig-approve man po ni sa tuyang padangat na alkalde, si Mayor Son, si additional na 3, ngunyan, kaya lang di ko, grocer day pa nag-PPSB, sir? Day pa po nag-PPSB, para si approve mo niya na 2022, day pa po yan na pipilapan. And by 2023, igwa naman pong tulo na approve ni Mayor Son na ma-reinstate, bako po ning new creation of position, reinstatement, kasi iyo po ni si mga pig-abolish na position po nga ni. Bill Collector, Administrative Officer 2, Labor and Employment Officer. And ini po nga ng Bill Collector, ang Bill Collector po yan na existing kan Metro Peso, isasaro sa na. Iyo po ni si ma-retire kunya na December. Kaya po pagdai, pig-open, ngunyan na taon, mayo kaming collector next year. So, paano pa kami makakasingil? Paano pa mamimaintain si 81% na collection efficiency? Ano po? Dahil ini pong casual sa kasi sa mga job order, baguman po ning mga accountable personnel, dahil man po yan pwede magsiringil, dahil man yan pwede magre-resibo. Ano po? Kaya, pigtatao to talaga yan, mga arrogant na trabaho sa
mga accountable personnel. At any rate, iniman po, pick-approve na po kang sa tuyang alkalde, and kay puan pong ma-defend ini kang opisina, lalo na po sa sangguniang panglungsod na mabukasan po girara ini. Sige po. Thank you, sir. Okay. Sige, thank you po. As much as we wanted to entertain more questions, kaya lang po medyo limited na po ang time siguro po si Igwapa ba? Igwapang nag-chat? May pahabol po sa Zoom. Last na lang po good morning po. Hapot ko lang po kung Igwapo ka mo programa or project para po sa mga out-of-school youth na ALS graduate. Kariguan na po sa bago, no? School youth and ALS graduate. Opo, halos gabos po na programa kang Metro Peso. Pwede po yan sa gabos na sector. And pahabol ko na lang po si hapot kasubago ni Sir Danny kung anong pwedeng itong programa para sa mga BCPC, sa NCPC, sa mga sektores. Siguro po ang may tataw ko pong suggestion si mga presidente sa barangay, ngunyang pa sana po aramo na kung ano itong livelihood na kaipuhan, and then maisumiter po sa MUYA. Again, sinasabi ko po, for continuity of the programs na pag-i-implementar kay puan po igwang interes ang mga nagpapadalagang kaini para dahil nasasayang. Actually po, sir, igwa kaming sir, Dan, kung igwa po kaming ongoing na i-implement sa NCPC itong Barangay Business Club na sa hiling ko makakatabang para ma-profile po itong mga yaon sa barangay na pwede may tao sa indo ang data. Tama po. And mag-initiate na po, araw kang ginigibo po kang sa indong lingkod, kami po sa Metro Peso, mag-initiate na po si mga presidente sa barangay. Aputo na sa iyang mga miyembro. I-segregate na. O ini nga ang gusto kay niyo magibong meat processing, ini nga ang gusto nga kay niyo para si Metro Peso man ma-ready na mga programa and magibuan ng proposal, ma-implement na yan. Sige, ma'am. Salamat po dyan sa suggestion na ibaba sa BPC President. Bako lang po kasi si BCPC ang nakakaaram kung mga trabaho na ibababa sa barangay. Kasi mostly po ang nangyayari po, sad to say po, na si mga kapamilya din nila ang nai-involve sa mga araw kayo ng mga application. Ayun po, totoo po kasi talaga yan. Nangyayari basta po, ang asahan po dito sa Metro Peso, dahil po kami madarang programa, nahaman na ipapa-implementar mi sa Indo. Iyo po, para bako kami po, dapat po kamo ang magsabi sa MUYA kung ano ang gusto ang nindo. kay po natabangan, na itong makakuaning trabaho sa lugar nita, kami man po si nakakaaram, kung si sa imam correct. Iyo po, mga indigent, bakong mga professional na si ama, professional na si Aki, iyo pagirari. Kahirak mi man sir, lalo na sa ko sir, sad to say 14 ang Aki ko, pero day kami nakanamit na ito bagang si sa pamilya. May magkaigwa man lamang ni nakalaog man lamang baga na matanggap yan sa syudad. Na sana man ko na ning matawan man kami ning pabor na mapili man lamang tangarig makaangat-angat man lamang po baga kita sa pamilya. Po. And madagdag ko po, aside katong mga sa livelihood, skills training, etc., idago sa punido, ano ang pangangaipok sa inyong mga membro? O hindi ngayon may nagkaklase. Kay puan pala ng antik ngaya kani ang intervention sa education. Oh, yaon si Doc Kunag. Yaon. Oh, di ba? Kung gusto ta po talagang tabangan ang satuyang sektor, yaon po yan sa mga opisyal. Kung talagang gusto mong tabangan ang sa imong grupo, ngunyan pa lang po suggested, aramo na po nindo kung ano talagang intervention of the city government ang kaipuhan ninda. Medyo masakit po kasi na arpo kayan, dati nga ni 20, sabi ko po sa Indo, by December, magiging 7 na lang yan. 20 setting barangay po kita. So, day po yung naabuton gabos kang opisina. Kaya mas magayon, nakamo na po mismo magibong paagi sa baba and around sa MUYA, and we will help and implement. Last na po talaga ini kasi magayon pa ang hapot ni James. Last na po talaga kasi may kasunod pa pong duwa. Ayan po, thank you very much Sir Nonoy for a comprehensive report. So nahiling ta po su Metro Peso kung paano naging proactive in terms sa business recovery and workforce development. Ang gusto mi lang po maaraman na sana ma-adapt din itong mga best practices kang Metro Peso
o kung paano po nindo nasusustain si mga external partnership. So, iyo po ito sa hapot ko. Para ma-adapt din kang ibang opisina na in terms sa planning, ka mga budget or sa next year, mag-ano din sila ng mga external partnership. Actually po, pag-abot po sa mga partnership na ginigibukan na Metro Peso, kumbaga institutionalized na din po kasi yan. Number one, ang mga programa niya pong pag-i-implementar, ano din siya, mga programa din sa national na pigbababa sa local government units. Like, ang pag-create kang Metro Peso, ang pag-create ka mga public employment service offices, parang kagadan din yan kang Department of Labor and Employment, kaidto pa. Para itong sa indang mga programa sa taas, ma-implement sa baba. Alagad ang pagkakaiba igdi sa tuya sa Naga, nagigibo kitang mga innovations. Na minsan, kumbaga, anong nangyayari lang, anuhan na lang, kung may pagkukulang ngayon si Metro Peso, aayudahan ni National. Kung may pagkukulang man si National, aayudahan man kan lokal. Like the programs that we implement or localized. So yan ginigibuta. Si slot ngayang tinao sa Naga 4 Spes, 240 sana ang aplikanta. Argo po kung sinabi ko sa bago, close to 2,000. Kaya ano ang ginibuta? Nag-localize kita kang summer, kang Spes, which is the SEFE, para mas may matabangan pa kitang mga nangangaipo. Kaya bako lang 240 si natabangan ta, may additional kitang 900 plus sa SEFE. And again, balikan ko po si Apot na paparayo natang simbag. Ito pong partnership na yan is, again, institutionalized na yan. The Department of Labor and Employment, para duman sa employment facilitation, pati livelihood, igwa din ng mga programs. And pag-abot sa training, si TESDA, pag-abot sa overseas Filipinos, si OWA, which is the Migrant Resource Center din ang nag-asikaso. Pag-abot sa cooperative, si Cooperative Development Authority, and dakul pa po. Plus, nag-isang arog kayan dahil din sa pinapailing na response o trabaho kang opisina. Kaya daiyan, kumbaga, si mga national agencies na mismo ang nagdudulok sa to para mag-implement kang arog kayo yung programa. Dahil nahiling niya si track record kang department in terms of implementing the programs. Ang masunod po na ma-present, Siguro, igwapo po dahil doang ma-present ko niya. Kasi on that note, papasalamat po kami. Aram mo po ni Yosinonoy, dati po 7 million lang ang income kang bus terminal. Pagkaputi niya po, naging 16 million. Dahil ko po aram kong 25 million na ngunyan. Kaya, dakol, palakpakan ta po ang 28. Ang average po prior to pandemic, 28 million, Sir Danny. 28 na. Okay, yan. Net po yan, net. Net. Ikadawa po, uutron mi po ang pasasalamat ka Naga City People's Council sa satuyang mahihigos na servidor kambanwaan na nahihiling ta po na dahil man nag-uuntok para ma-achieve ninda itong mga 50% ninda sa to. Asigaroin mi po kamo na ang Naga City People's Council magiging mas aktibong partner po ngunyan kang Naga City Government. Kaya siguro one of these days, nandito po ang Executive Director ka Naga City People's Council. Mabisita po kami sa opisina mo. Detalyado po maurulay kita. Ano po ang mga proyekto pwede tang pagkaturuangan, lalong-lalo na specifically duman po sa kada barangay, saka sa sektores na mga membro kang People's Council. That way po, maipapahiling ta talaga
ang pinagmamalaki kang Naga na good governance, which is transparency, accountability, and efficiency, at the same time, ang people empowerment. So on that note, salamat sa tuyang mahigos na bago na Metro Peso. Temporary, sir. Asin siyempre dahil pwedeng daita i-recognize si Mr. June Mongoso, bago General Manager ng Metro Naga Water District. Salamat po. Thank you, Sir Dan. And sa Gabos po, mabalos ulit. Okay, sige po. Thank you po, Giraray Sir Nonoy, as in Sir June Mongoso. Yaon na po digdi ang presenters ta. Inot ko na mo, ang sepyo po pala, hindi makakaabot ngunyan. So, nagpa-move sinda ning schedule. Na-move sinda ning October 6. Hapon po iyan, alas 3, hapon. I-announce ko na lang po sa Facebook. Ngunyan po, ang sunod pong ma-present iyo po ang City College of Naga. Yan po si Dr. Magno Conag. Ang sunod po kay Sir Conag po si Sir Nani Soron from BSTC. So si Sir Magno mo na po. For the City College of Naga. Ay, na pala. Diyan mo nakasaksak. Goodbye, manager. Ayan na yan. Good. Okay. Akala ko ayaw niyo sa akin eh. Okay. Ako, pwede na ako? Alright. I am representing the City College of Naga as the president. I am Magno Conag Jr. I had been working there since 2019. A very nice friend. So to everybody, you can listen to this presentation and you can ask questions, any kind of question you want under the kisame. Hindi under the roof. Okay? So first of all, the City College of Naga has the following vision. We have the City College of Naga is the premier educational institution. Particularly, we aim for academic excellent quality education, excellent education. We cannot sacrifice these two. These are the main targets of our college. The next one is about our mission. Our mission is based on the formerly three, or the so-called trilogy of functions. But this moment, with the same as the state colleges, universities, there are 4 functions of the local colleges. One is instruction, second is extension, research, and then production. The last one is production. Before, it was not included. But the main functions before, trilogy of functions, we have the instruction, research, and extension. Our organizational outcome should be to deliver quality services. We cannot deny that each school must deliver the best quality of education. That means whether we like it or not, the budget is lower or not, we have to stick on our own target to deliver the quality education.
The college has the core values which had been indicated in the Ordinance number 2015-011. These three are service, honesty, and prudence. This is what I said. There are now four-fold functions of the college. As before, I said three or threefold. We have this, the instruction, research, extension, and production. Now we have the comparative enrollment data by year and semester. Before we had a very low enrollment. It was because caused by the pandemic. But prior to that, we had more students. And we aim to have more students this coming to 2023-2024. By the way, the college is operating by the so-called semestral, school year. We are not operating by year, meaning fiscal year of January to December. We start our first semester by August, which before it started on June. But because of some adjustments that we have to give in, we start our classes in August. And then that's it. We have the first semester from August, and it will end in the first week of January, and will also finish after 5 months. If you can see the 2021-2022 enrollment, in the first semester, we have 131 for first year. And the total of that is 240, and in second semester, 213. You can see that there are clear indications that in the second semester, bumababa. Lahat yan, kahit saan. Even when I was still the principal in Catanduanes College, UNC, and president of the CBCUA, and in Masbate, that is the trend. Every second semester, the enrollment goes down. So we tried to make sure that we will have our increase in enrollment. But in 2021-22, nahirapan tayo because of the pandemic, starting 2019. And you can see the increase in the first semester, that one, we have 131 for first year, and this year, 22-23, we have 250, or 31. Now, we targeted to 250, but sad to say, on the second week of the start of classes, 19 had dropped. One reason, because of the distance from their place to our place in Alameda. Second, because of financial problems. Ikatulo, yung walang interest na masyado. Napiritan lang ng mga magulang. You should understand that almost everything is free here. When I say free, because all the tuition fees are covered by the UniFast. And all others are also shouldered by the city, the LGU Naga City. So we have the increase from 131 to 231, with the total of our 2022-23 enrollment is 391. Our increase is 152. If only I did not cut the number of students to be enrolled, we could have more than that. You know the reason why I cut it to 250? We lack teachers. We have positions, but we cannot fill up because the requirement must be all clinical instructors must be registered midwife, and then must be a graduate of midwifery, must be a master's degree holder, and had a training as required by the PRC. We don't have this. Through you, or through anybody who are listening to us, if you can try, please recommend to us those who are qualified. We need teachers. Much more in the 2024, we have to increase because we have a big building, but some classrooms are not utilized yet. We lack only classrooms for laboratory. So our target then was 50% increase, but we increased by 63.33%. Only if I did not stop the enrollment, mas marami pa sana yun. Kaya lang, problem number one, teachers. Okay. We have the consolidated income in 2022-2023. Our budget then in 22 was 12,208,012 pesos and 67 centavos. But our income for this year, because we are operating by school year, not by fiscal year,
our income to be derived until the second semester will be 16 million. It's more than our budget. In other words, we can stand alone if possible. Pero mayroon din sinasabi na because it is the LGU Naga that is creating this, it has to solve the problem of financial matters. It must support. The income for first to fourth year is like this. Nakikita nyo, first semester, sa Unifast lang sa tuition fees. From Unifast. What do you mean by Unifast? Yung Unified Student Assistance System for Tertiary Education. Ito ang binabayaran ng CHED through Unifast na ibibigay sa City College of Naga. Okay? So practically, I said, libre ang tuition nga, boss. Ang pag-eskwela na lang ang problema. Kung patamad-tamad ka, we are very strict. Pag mabagsak ka ng 9 units, out ka na. You cannot come back to us anymore. So, ang tuition fees is 1 million. The other fees, what are these other fees? Yung yan ng mga certifications, sa transcript of records, the bayadan, nakaabot kita sa Arugyan. Second semester, that is the amount, and the total is 6 million. And another one for the second semester, or first semester, the amount here is taken from the ESO. What does it mean? The RLE, the Related Learning Experience, is not included in the subsidy of the Unifast. I must be clear with that. Tuition fees covered by Unifast. RLE, which are here, are not covered by the Unifast or CHED. In other words, when Mayor Ligacion declared na all RLE fees shall be shouldered by the Naga City, and therefore, it came from the ESO funds. So, dalawa ang sources natin, Unifast and ESO. But still, if we combine all those, we could have the same amount of income. Pero this time, per our discussion with Mayor, second semester, all of those who are non-Naga City residents shall pay their own RLE. Only those in the city which will be shouldered. Now, I would like to clarify matters because there are those who are asking, bakit mayroon tayo mga estudyante from other towns? We cannot deny them. They are also allowed to enroll to us. Ang totoo lang, kaunti lang ang Naga City na nag-enroll sa midwifery. 1/3 of that, almost 1/2 of that, coming from the different towns. Pero, para di maubos ang kwarta ng city, they will be required to pay their RLE. You see how much is that for the RLE? Skills Lab, 124,000. That's only for one semester. But in the whole year, it comes to be almost 6 million. Yun ang ginagastos ng city sa gabos. Pero ibawas mo ito, mayroon pa rin tayong bayadan ang city. All the rest must pay. That is our requirement this coming. Now, another requirement is that in our college, if you enroll, you first pass the examination. Then, if you pass the examination, you'll be required to submit all the documents. We are very strict on that because of what happened in the previous years. No document, lacking document, no enrollment. That's why I said, yun namang mga sa itaas, pakiusap ko na nga sa iba, huwag na kayo makiusap. Kung bagsak ng estudyante, huwag mo nang ipakiusap. We will not accept. Okay? Ang tama lang, kung pasado ka, pasado. Kung day. Pasado ka, walang documents, day. You know why? It delayed our issuance of transcript of records because we cannot submit the documents to CHED. And CHED in turn will give you the SO. And what should we issue? We will issue only transcript of record without SO. That's not good. That's why during the last graduation, ang mga estudyante natin, they received their diploma during graduation. Hindi na yung papel na nakalukot. Diploma na talaga. Now here, you can see the distinction of the income. One is from the Unifast, that is for tuition fees, and coming from ESO, 7 million, that is for the RLE and other fees, and the other income from TESDA because we are operating slaughtering and automotive. And it has a very, very big income.
2 million. And others, yung mga certifications, another 150,000. So we have an income of 16 million. How much is our budget? 12 million. Mayroon pa kami. Pwede pa kami mag-hire ng teachers. See? Now, our budget is 12 million only, but we have exceeded. Our projected income supposed to be for the year 23-24, ito na sana. Bakit sana? In your pages of the documents I gave you, nandoon yan, kaya lang inalis ko na yon dahil hindi na yon ang katotohanan. Bakit? Last Wednesday, when we had our meeting with the presidents of all local colleges and universities, nag-declare ang CHED na it will not be implemented by this year, school year 2003-2004. So it will be implemented in 24 and 25. So supposed to be we receive this 24 million. Malaki na sana yun eh. But we will expect that in 2024. Ito ang detalye niyan. Yan sana. 315 per unit. Ang ngayon is 180 pesos per unit. Ang proposal natin was 315 per unit. Practically, if we consider, in principle, it's already been approved. Kaya aabot yan sa 24 million. Hindi ko na kinocompute, nandiyan computation dyan, pero wag na yan isipin nyo. Because iba na ito. It was only changed last Wednesday, when I was the host of meeting of all presidents of local colleges and universities in the Bicol region. Ito na sana, malaki sana eh, sayang lang. Pero darating din ang panahon sa atin din yan. So I just go direct because it's no longer necessary. So at least you know our projected income if the implementation of the tuition and other school fees were not deferred. Sayang, you know? Talo pa so ang binigyan ng city, ano? Kung 12 million, 24, ay halos 100%, ano? All right, what are our accomplishments? So the first, I tried to compare the previous budget and our income, supposed to it was in the income, and then we have our number of CCN employees. Actually, we have very few permanent employees. Okay. For non-teaching personnel, we have this. The president, I am a president, but I am not a permanent position holder. Bakit? I am already retired from the service. I retired as a president of Masbate sa State College doon and CSAC. And then I cannot anymore be employed as permanent. So I am contractual. Accordingly, during our meeting, the CHED required that there should be a president. Well, it's all right. But the requirement is like this. Must have earned a doctoral degree. Nandyan yun sa NBC 461 and then sa Republic Act 8292. Nandiyan, president must have earned PhD or doctor's degree holder. It must be 5 years administrative experience and must have conducted research then and other extension services. So yun, medyo mabigat eh. Pero para sa kuya, tapos ko na yan. Dito na lang ako, banjing-banjing. Actually, my work here is just para palipas oras at the same time nakaserbi kang maray. Okay, administrative officer permanent yan, register permanent, one guidance counselor permanent, librarian permanent. There are 2 casual employees, 2 contractual employees. Kulang na kulang kami, lalo na yaong kami sa sarong building. Di kaya ng 2 tao ang paglinis sa entire building. Maintenance, di kaya. Ang laki. For non-teaching personnel, 3 permanent instructors. Tulo lang yan. But out of this, the requirement of CHED Memorandum Order, at least 50% of the faculty must be permanent. But we need 18 permanent teachers. But we have only 3. The 50% is not even, diba? Not even reached by that. And then 1 contractual full-time instructors, 1 contractual, and 13 contractual part-time instructors. Do you know our predicaments? We cannot schedule our subjects in the morning and afternoon, most of them.
I can only conduct classes, more of them at 5 o'clock or after 5 o'clock, because most of them are 13 part-time instructors. They cannot leave their offices before 5. So we adjusted. If we have more teachers, permanent instructors, sana morning and afternoon nandun ang recitation. I hope my request would be accommodated to hire more clinical. Hindi yung mga instructors na Pilipino ha. Kasi marami tayo niyan. Clinical instructors, yung sinabi ko ang requirements. What are the mandatory plantilla positions by CHED? Under CMO number 33, 50% of the faculty kailangan. Anong vacant positions natin ngayon? Hindi pa ito napipilapan dahil walang qualified. Okay? 1. Ining Administrative Officer 5, bakante yan, binayaan yan ni Ma'am Irna. But we hold it in abeyance until such time magdakula na ang eskwelahan. Kasi nung una, kadikit pa lang, pero Admin 5, igwa na. Another, Assistant Professor 1, bakante yan. Clinical instructor ang kaipuan dyan. Assistant Professor 4, clinical pa rin. Kulang tayo ng clinical. And then 2 clinical instructor 1 and 1 school nurse. Itong school nurse, may napili na sana kami. Kaya lang, I don't know what happened. It was not filled up. Kaya noon ang CHED nagtanong sa akin, nasaan na yung isang mandatory position na hindi pa ninyo napilapan? I cannot answer for that. It might be for the other. Take note, kami may degree kaming PSB. Under Ordinance number 2015 and that's 011. Nandoon yun ang composition ng PSB, not from the city. Okay? In our self-survey, how ready is the college? Okay. There are several areas which are to be considered in the accreditation. To give you an information, our college was already recognized as higher education institution. But before, hindi pa. Only the time that I came, that I tried to have all those documents necessary. By the way, I would like to show you part of our production para makita nyo kung anong ginagawa namin for the purpose of having, pakita lang natin, we produce this for purposes of making this college into a recognized institution, recognized higher institution education. And these are the proofs. And we have the new books, reviewers for midwifery. We are ready to conduct review. I hope you would like to see it. You can see it. We produce all those as a requirement for making it a higher education institution and in the conduct of our survey. Iba-iba yan, pakibalik lang ha, nakabibang kopya kayan. Just to show you na igwa na kami. Faculty manual, student manual, college code, nandyan lahat yan. I did that in just 5 months until it was making this college recognized. So let me go to the next. In our self-survey for accreditation, nakikita nyo ang vision, mission, past. Ito self-survey based on the instrument ng Alcocoa. Pagdating sa administration, failed. Bakit? Kulang tayo ng tao sa admin. Ako lang, si Ma'am Nani, si Ma'am Jean. May iba lang tayong, kaunti lang ang number of employees, non-teaching personnel. Faculty and instruction failed din. Bakit? Kulang kita, wala kita nakaabot sa 50% na requirement. Curriculum, we passed because we renewed our curriculum based on the requirements of CHED. And then others failed. Di kita makaka-apply for accreditation because of this. So what was our action for this? We designated some faculty and non-teaching personnel to be the head or the chairman of each area, those areas 1 to 10, so that they could have their own self-survey and suggestions, recommendations on what to do so that we could be prepared.
What are our tangible board examination results? Tangible results, ha? Tingnan nyo. On April 6 and 7 in 2022, we had the following. The CCN got an overall performance of 74.92%. That's it. As against the national passing percentage is only 49.58. Mataas. Ha. How I wish we could still surpass that. Now, these students who took the examination were just during my time when I started as a president. Ayaw na yata. You can see, this is the consolidation from April 2015 going down. When I took over in 2019, I saw to it that I was very strict in terms of the classes and the attendance. Bakit? Yun ang dapat, discipline first. Pag may disiplina ang bata, mag-aaral yan. James was with me before. He knows how strict I was. Kailangan istriktuhan kasi pabanjing-banjing ang mga bata. You know already, maski sa social media, di ba? Hindi nga nito tao maglagalang lamang, maski magbisa ka mga gurang, bako ngayon. Maski duman sa muya mayong bisa, pwede man mag-kiss. Joke lang. So you can see, 2019, November, and April 2022, from 62, and then it went up to 74.92%. Kung makita nyo sa overall performance, mas mataas yung 19 and then 22. That's a very clear, that's an imperative indication that we have increased and we had done our best. Here is what I said. All the books that we had, nandito yan, accomplishment for production, and we have all these books. And you have all this there. Makikita naman ninyo. Now we go to the program, appropriation and obligation by objectives, by objects of expenditures. Our budget is 14,049,000 and plus. Our proposal before was 19 million. Pero binaba man, wala kami magagawa. Siyempre, alam naman natin nahirapan din ang city because the money was spent to augment the needs for the pandemic. Kaya naiintindihan natin yan. Kaya kami, even if we have meager budget, we cannot sacrifice academic excellence performance. Maski kadikit yan, we continue. Dahil kailangan. Yun ang sa aming objectives. We have 14 million, pagkaniguon mo lang yan. Para maka-araos din. By next year, baka tabadakol ng kwarta. You can see, yan ang detail kan sa moyang budget. And in fact, you have the copy already there. I may not be able to discuss it thoroughly para di kita mahaloy. But you can see that may mga 0-0 baga ano. Walang representation allowance, walang transportation allowance. Perming labot ang bulsa ko dyan. We cannot do otherwise. Simply you have to spend your own. And then, we have here, repair and maintenance. Momentarily, hindi ito pa kailangan yan dahil bago ang building. Pero bago nga ni, ang toilet, clogged na. Di pa man nagagamit, pero clogged na. Siguro, I don't know kung sino ng mga nagtatrabaho doon. Di siguro binayadan tultul ang mga trabahador, binuktakan siguro ng pag-clog, tanganing magbalik. That is the reality. And then here, wala talaga dito. Repair and maintenance of equipment and the rest, wala, zero dyan. Nakakaawa, ano? And then sa repair and maintenance also other, wala din. And then, machinery equipment, office equipment, wala din. Hanggang dyan mga 0-0 yan. All right. What more should we do? Despite the fact that we have increased our percentage of passing, we have excelled our target. Ano pa ang gagawin namin? In the results of the matrix, you can see here, first, we enhance the facilities. Ito ang medyo malala ngayon. Bakit? We have more rooms to accommodate the increasing number of students. Kayang-kaya i-accommodate. Pero dahil kami maka-accommodate, dahil kami maka-increase because I said one reason
lack of qualified clinical instructors. Increasing the number of students, library. Kung makita nyo yung library, tiwangwang ang library namin. Tiwangwang. And then skills laboratory, halos tiwangwang pa rin. Kulang tayo ng laboratory equipment. Machinery and computer lab. Thanks God, we have our computer laboratory room. Thanks, we don't have even one computer. Makikita niyo, wala ni isang computer para sa laboratory. I don't know what's happening. According to CHED, it must be 1:1 per student. Ako nag-request na ako at least 10 desktops para duman sa laboratory room. Pero wala rin. So we are using our own laptops. But the class in laboratory for computer, hindi masyado. Kaya the teacher is making use of his own. Mag-online na lang sila para makaka-participate ng estudyante. Pero yung actual mismo, wala. So if we increase the students' number, we increase also the number of equipment. Diba? It goes with it. And then, our enrollment target is supposed to be 500. Pero, hindi ta kayang because of the lack of teachers. Our budget from MOO is 550,000. Bilis-bilisan ko lang, Now, to make sure that CCN is known to others, we are bringing CCN to the community. We are trying to reach out to senior high schools and the rest so that we will be present in their mind and they will enroll to us. Marami ang gustong mag-enroll, pero di man nakakapasa sa exam. Maski anong sigurong gigibuhon, wala tayong magagawa dyan. If you cannot pass, no. Even if you pass, I said, if you have no documents or lacking documents, no enrollment. Ang discourage ko lang, huwag nang mag-recommend yung mga, alam natin yan, may mga tao, tapos ng enrollment, i-recommend pag-irari, magkulog lang buot mo sa ko, talagang di ko yun ako on. Be sure that if you recommend, it should be on time, at sin dapat din. May nag-recommend, pasado nga ni, kulang document. Nakiulay pa rin, no. Tapos ng enrollment, no more. Pasensyahan na lang. That's how strict I am. Naapiktaran ang records kang estudyante na isusubmit duman sa CHED. More applicants for enrollment are expected. Lalo na ngunya na 2003. Dakul yan, sigurado. And then our budget is only 120. Here, another general services. Diretsuhon ko na lang, may contractual man kami. Pero yun lang, duwang contractual, duwang casuals, ang saro naka-charge pa sa OCA. Pero kulang talaga kami ng tao. Kulang. From teachers to other non-teaching personnel. So the need for instructors and such requirement will be addressed by this. Sana makuha namin ng 50% of the total number required. And then for plantilla positions, the required positions sa plantilla, kailangan ng CHED personnel, yun nga ang mga faculty. Saka dapat, mayroon din kaming mga non-teaching personnel na permanent. Well, kanina nadangog ko itong about employment. I would like to inform you that we had already started that since last year. We have our placement officer. Before the student graduates, ang placement officer nagra-round na yan sa mga opisina or mga clinics. Kung pwede, kung kailangan nila ang taong graduates, iragwa kami. So that's how we did it. Nainot na kami para sa mga estudyante. Ang ibang estudyante, nadalagan duman sa pagkatindera. Ang iba nakalaogman sa clinic. Pero dahil sa kakulangan ng clinics, pero pighinguha mi na, we can recommend to any other offices who need, the offices which are needing our graduates. Yan ang placement officer mi. We have our placement office attached to the guidance counselor. By this time, if we have the PS, kung langkaw-langkaw sana ang PS, we could have our permanent positions required to be realized this year. The personnel requirements, kaipuhan yon. But I said, again, 50% of the total faculty, wala tayo. Only 3 are permanent. We need 18 minus 3, 15 pa rin. Equipment and supplies, kulang. Sa ngayon, wala na kaming supply sa itong coupon band. Nagsadiri na lang kaming bakal. Kulang na kulang. Pero just the same, with or without that, we cannot sacrifice the performance we want. Excellent performance. Sa training,
We are trying to extend our training capability through the extension officer. Our extension head is Mr. Atanasio. He'll be roaming around, asking for the barangay captains and the rest, anong kailangan ninyo? Basta manungod lang sa pagpanganak, sa pagbados, bako nang sa ano pagibuhon. Kung bados, kailangan physical, yan, meaning health. So we are trying to extend some trainings for those who are in need. Kaya gagibuhon mo na yan. Although nag-start na kami sa survey, pero this time, pag nag-consolidate na, we will go on with our project. Anyway, you have your own copy there. So we will actually we have already our survey ditong sa kung saan na ang mga graduates namin. Ang percentage ang may trabaho na, pero ang wala. Kaya lang through our survey naka-online, kadikit ang nagsisimbag. I don't know kung tatao ba magsimbag sa computer or ano, or habo talaga magsimbag. We got only at least 15% instead of 75%. Kaya medyo nahirapan kami. All right, let's go to TOTA's annual investment program. Dire-diretsyon ko lang ito, taigwa naman kamong kopya. We conduct advocacy campaign, that means bringing our college to the community. It should be known to them. Igwa kita SDG being addressed, then gender issues, I think you have there already. So, I think I have to go faster. Baka gusto mo na kita. Ano? All right. The second is provision of full scholarship. What do you mean by full scholarship? Actually, now is full scholarship na sila because nakukuha na nila ang bayad for the RLA from the city. So wala na silang bayaran. Ang bayaran lang ninda, ito talaga mga booklets na kaipuhan na parang gamito ninda. Halimbawa, itong manual, student manual, bako yung manual na yan, itong clinical practicum booklet. Itong talagang babakalon o babayaran nila para sa indang personal na gamit. Okay. Provision of computer, sana. Internet, wala kaming internet duman. Mainit access. Walang internet. Mainit talaga. Kung try to visit our school, para maarapan nyo kung totoo ba ito, hindi. Wala kaming aircon kahit sa. Yes. Ang igwa kaming mga ventilador, mga raot-raot pa. Tulong ventilador ko personal, dinara ko dyan, nagbakal ako. All the rest, thanks to PSO, pinadarhan ako ni Rene Gumba ng 7. Although ang 2 raot, maluyahon nga ni, pero nagagamit pa rin. Oh. Thanks also to Ma'am Gayanelo, si Ma'am Maricon, nagtao siya sa muya ng mga erasers. And then also si Bob, nagpadara siya ng boxes of chalk, and then erasers. At least hindi nakatabang sa mo. Sana igwaman yan makatabang. Panawagan ko na lang sa may kwarta dyan. Tabangin na sana kami. Kung pwede, marina to, may eraser na kami. Ang ballpen, wayo. Okay lang yan ang ballpen. Sana the other people would Si Sir Canning, naggibuhan kami ng teacher's table per classrooms. Although dahil pa napinturahan, tabi si Sinda, sabi ko kami na lang mapintura, basta darahon duman. So we have 16 from him. Thanks also to Engineer sa PS sa Suamo, Martin. Nag-provide siya ng truck para sa pag-convey ng estudyante from CCN to Robinson to CCN. At least nabawasan ang problema mo. Yan ang problema, transportation. Okay. We conduct training and seminars, I said, through gender and development. And then Mr. Atanasio will take charge of that as the extension coordinator. And others will be also representing the faculty who are in charge of the clinical. Now, this is something, the last, I think. Ang CCN is Local Economic Entrepreneur. Matagal na yan. Pero hanggang ngayon, hindi namin na-exercise yan. So the CCN requests that para magkaigwa kami ng parang partly autonomous in spending our money para di man mahugot ang samuyang income madaragan duman sa general fund. Well, at least ako, I know of this kasi I was the president of 2 state college universities. At least kami, ang budget mi nasa mga 250 million, 300 million. Pero ito,
Fiduciary fund. Okay. CCN funds shall be in trust fund. Yan ang request ni. In fact, sinabi na niya ni Mr. Prelies and then si Frank na sana igwa kami. Other school fees shall be treated as fiduciary fund. Halimbawa, computer laboratory fees. If we could accumulate that, it cannot be spent through other means. It should be intended only for computer laboratory. So we can purchase. Hindi ba? Fiduciary fund cannot be spent for other purposes except for the intention itself. Duman. Igwa pa mga fiduciary funds yan, mga other fees, na dapat na mahadara sa general fund. Ta every year, igwa kaming computer maski saro o dua based on this income. Ano yun ang sa fiduciary fund? Related learning experience fee, affiliation fee, skills laboratory fee, library fee, and other miscellaneous. Ang sobra dyan dapat sa muya. Ano? Kung nasa trust fund dyan, hanggang yaon sa general fund, wala kami magagawa. As if we are not a local economic entrepreneur. Another one is, all savings that we have shall accrue to CCN. Hindi yung hugoton lahat at ibibigay doon sa general fund at gagamitin sa iba. Well, I cannot say no to that if that is their strategy. Pero sana, kung may fund, continuing fund yan, mayroon kaming para sa mga teachers. Mayroon kaming sa diri na funds para din sa benefits ng teachers. Salaries and wages of employees, nangyari kasi ito. Sometimes in 2019, we had an extra money, unfilled positions, pero yung ibang pera na ibigay doon sa iba na departments, sinisweldo kan iba. I don't want to mention anymore kung anong mga offices. Na pwede itong gagamitin mi kota na to hire. Pero yun, hinuhugot man, duman binubugtak sa ibang charge against our funds, salaries of others. So, that's all, and thank you very much. If you have some questions, I'm ready to answer. Okay, thank you po, sir. Ayan po, so open for questions na po kita. Kasi may mga kahaputan, paglilinaw. Ayan, si Sir Danny po. Sige, Dan. Nakita ko si Dan kanina, sabi ko, an old friend, ha? Si Chadir, ha? Kamigo ko po ni si Dr. Konag. Matagal na yun. Inot na inot po, siguro. Congratulations po sa Naga City College. Kasi po, ang passing average kang Ninda is higher than the national average. Thank you, so I want to emphasize that 75 practically, 75% as against the 50% ka national average. 45. So upakanta po ang presidente kang Thank you, thank you. Thank you very much. Ang gusto nilang pong malinawan, duman po sa self-assessment, iyon po iyan ang criteria kan CHED. Tama po. Yes. Ano po, garo, duman sa 10 criteria, garo duwa lang po ang pasado kita, si 8 po bagsak kita. So yan po ang inot kong kahaputan. Simbagong ko naman na dan para sa diretso tayo. Ikadua po, sige. Ang hinahagad mo lang pong allocation is only 14 million. Tama po ako. Yes, yes. Pero ang income mo po is 24 million kang last year. That is, last year is 16 million. Last year, Projected 24. income yan ng 24. So, ang hinahagad niya po, kabanga lang kang kinikita niya. So, i-emphasize na rin po yan. Ang ikatulo pong obserbasyon, ang ino-offer lang po 2 kurso. BS... Diploma in Midwifery. Yes, saka and yung BS midwifery. So, ano po ang hapot ko dyan? Iko po kitang pag-adal kung anong naging impact kang pagbukas kang Naga City College duman sa mga pribadong educational institution. Ang aram ko po, pag-open po kang midwifery sa Ronda Colaon na college sa Naga, garo po i-phase out na si midwifery, naubos po si sa indang estudyante, nagdalaga na po sa gobyerno, talibre sa iya may bayad. Kaya may impact po iyan sa pribado. Ang puntos po na gustong ipaabot kang private sector, educational sector, is that
Igo po kamong plano, kasi bago lang po si Dr. Conag, kasi aram ko, magagayon tong mga future plans niya. Kino-consider do po nindo sa board na ang Naga City College dahil po mag-compete sa mga pribadong educational institution, rather, magtutok po sa complementation or innovation. Ano pong gustong sabihin kayan? Kayang-kaya po ni Doc, yung pigsasuggest ko. Ang complementation po, ito pong igwa ng pribado na nakatutok duman, na halos na nagsusurvive lang, kung mapipwede, tabangan ta na lang ng educational vouchers, data na po i-open, ta sasarado ta sinda. Mawawaran po kitang income sa taxes, makakaigo kitang job, mga tatanggalan na trabaho. Ito pong innovation na sinasabi ko, kadakol pong mga kurso na kaya kang pribado. Ikumo po, this is a government school, ano daw po kung magtutok ang eskwelahan na ini, duman sa mga kurso na kaya kang pribado. Itong nangangaipong capital outlay Daraculaon. Doong example ko po, during our educational forum, nagdebate po kami kang presidente kang Bicol University. Sabi ko, ano na nagpapra-offer ka pati mga test na courses, binuksan mo na, sasarado mo tong saradit na educational institution. Ano daw sabi niya? O anong gusto mong buksan mi? Sabi ko, duwang dakulao na mayong kayang pribado na laugan. Oceanography. Ang Philippines po is an archipelago. Ang mga oceanography students na abroad pa, ano tayo buksan sa Bicol University? Yes. Adalan ta po sa Naga City College. Ikadawa po is, ini pong bulkano, nyaon dyan ang Isarog, nyaon dyan ang Mayon, adalan ta po. Iyan po ang mga pangangaipo, iyan ang dapat adalan, na dai po kaya kang pribado, tadakula po ang investment kayan, pero ang government po, pwedeng government to government, MOA, pwede itang gamiton ng DOST, DNR facilities, digdi sa school. Saro man po, number 1 po ang Naga sa good governance. Ano daw ita institutionalize ang People Empowerment and Good Governance Institute. Katuwang ang Naga City People's Council. Gibuhon ta pong kurso. Kasi mayo po kayo nag-o-offer. Ang Naga City po, well known for good governance and people empowerment. Ano raw po kung sa tabang kang matibayon tang presidente, i-develop ta po yan, kursong yan, kita lang po ang igwa kayo sa buong Pilipinas. Mabibisto lalo ang Naga. Kung ma-offer kitang courses, na dai po pigo-offer kang pribado, sa kaday po pigo-offer kang iba. So, ito pong mga detalya, arog kang RLE po, ang siguro paliwanagan ta na lang si Dai po Aram, mari kami ni Doc nasa academy kami. Ang RLE po ninda, dakulaon po pero ang kita po ninda, pag nailin nindo, ang UNIFAS is 6.3 million, ang ESO is 7.3 million, ini pong others, kaya nagtototal po sinda for 24 million. Iniyo pong UNIFAS sa ESO, gobyerno man po ni kinukuha. Kaya kung may under itong scholarship po kanched sa UNIFAS, ang sarong estudyante po, koleyo, tinataonan po kami ng 60,000 per student. Usually po, ang 40,000 kayan, napapadalagan sa estudyante. Tama po. Yes. Ang 20,000 kayang iyulang ang pang-tuition for 2 semesters sa pribadong eskwelahan. Para po maintindihan nindo. So, Mr. President, iniyo po si income. Dito po nailing ibabawas na po digdiyo sa expenses na projected mo. Pira po talaga ang net income kang City College. Net income. Pag kinawag mong revenue, binawas mo si gastos, pira po talaga ang bottom line. Okay, our income for this school year, I say school year kasi we are not operating by January to December, 16 million. And our budget for 2022 is 12 million.
In excess of 12 million, that is our income. Very clear yun, kasi may sobra kita sa operating expenses. Now, let me go to the other one, sa first question. BMGO, ang requirement dyan must be in accord with the recent situation. Meaning, it should be first consulted to the parents, students, and other stakeholders like your group to adjust the vision, mission, and goals and objectives of the school. It had been existing since 2015. And we have to relate it now. Kailangan i-revise yun. Since wala pa ito nagawa, kaya in our self-survey, hindi nakapasa. Dito sa administration, ano pasa ito? Pero kailangan pa rin sa new, pagdating mo sa second na evaluation, dapat yung BMGO, another, bago na naman yon. Kaya pasayan, nag-agi na previously. Itong administration failed tayo dyan. Bakit? Wala naman tayong vice presidents permanent vice presidents. There should be in our structure, sinubmit ko dati sa Board of Trustees, nagkaroon na yun doon na approval. Vice President for Administration and Finance, Vice President for Academic Affairs. And then below that, ang sa Academic Affairs, nandoon na yun ang Dean pababa na instructors. Ang sa Administration, nandoon na yung Registrar, other itong sa IMS, lahat na pababa. And then another area is with that tawag nilang Polytechnic. Actually, I was doubting bakit may Polytechnic College tayo dito. Na in fact, courses lang yun offered na pig-attach kang TESDA sa CCN. The same as that in BU, they were asked by TESDA to have a consortium to offer the courses of TESDA in a university. Kaya mayroon. So dito naman, curriculum, pasado tayo. In fact, just this morning, I received a letter from TESDA that our submitted curriculum, the revised curriculum in accordance with the new one, pasado na tayo. Now, research. Kung nakita nyo sa budget, not even a single amount was appropriated for research. Sana binugtak ko na sana yung kanuuna pa dinugtak ko pero naalis yun. And then extension and linkages. We have not have money for that. We are spending our money to go to anywhere to link with other agencies. Much more if we try to link with agencies where we can propose for employment of our students. And then library. Tiwangwang ang library. Please visit our library for your own consumption. Tingnan ninyo kung ano ka gayon. The requirement this time, ang library must be 20% of the students can be accommodated in the library. We have only one classroom. Pero ang estudyante nasa 400 plus. Sabihin natin 400, 20% of that, yun ang ma-accommodate. Pero sa tingin ko, hindi ma-accommodate because of the, mga libro, ang lugar, sadit-sadit. Laboratory, kulang tayo. In fact, our teachers are buying their own para lang makuha ng estudyante. Yung panghapin baga, pag nag-demo sinda, di ba ang pagpanganak, di ba may dyan, may plastic mat, ayun, may mga kuampa, kulang tayo niyan. Kaya ang mga teachers, sa diri nindang gamit yun. Kaya di mo masabi sinda na, oy, di na paggamiton ta sa eskwelahan yan, di mo pagdarahon sa inda personal yan. And then physical plant. Sa physical plant, partially passed. Bakit? Nandoon na ang building, pero kulang pa rin. Ano ang kulang doon sa physical plant? Wala tayong guardhouse, maski guardhouse na lamang para for security of the students. Ang hirap yun May nasagi na, duwang estudyante nasagi duman sa main. Oo, nadara ko sa City Hospital, nakagastos palugod ako 2,000 plus. Pang inom na ko na to. Facilities kulang din. Fed tayo sa facilities. Maraming facilities na kulang tayo. Then support to students kulang tayo. That's why we say, in our personal assessment, ito lang ang pumasa. As we continue, we will be able to cope up with this. Para lalo na sa research, wala tayo. And then the second question. Yes. Siguro, Doc, papasalamat kami sa imo. Ikalang po garo ang nadangog min na nagpresenter na nag-ako na 2 out of 10 ang mga nagpasar sa mga ganito, sa mga departments. Kaya we're very appreciative of this thank you. Very honest presentation. Thank you. Sa kwan kaya... Igwam po, Doc, pala, nahiling ko, pag abot naman sa manpower mo,
Sa Rasyam lang po palang kamo. Yeah. Big percent niya yung manpower complement niya, only 9. Tapos, ang presidente pa, contractual. Parang JO. Dahil man ako pwede kaya Kaya po ang hapot mi, igwa po kitang budget na pirang milyon para sa contractual saka sa mga job orders. Dito po nahiling itong teaching staff. Ang nahiling ta po itong mga nasa opisina. Pero aram ta po, baga nagpapadalagan kang eskwelahan are the faculty members. Mga piraman po daw ang faculty members sa Naga City College. Mayo po sa presentation pigahanap po. Nandun ang nakalagay yan. Igwa po. There are 3, pati balik mo. Kasi sabi kasi ni Doc, kulang pa madagdag. There are 3 permanent faculty. Okay. Ang faculty na yon sa clinical instruction. 3. Okay. Tapos, ang saro sa English. Yan po. Tulutulong permanent, sarong kontraktual, saka 13 part-time. Gustong sabihin po kaning part-time, JO yan, per semester ang appointment kayan. Usually, pag matibay na teacher, yan nahaloy pag JO, aram yan ni Doc, masakiton kaputan ang matitibay, takadakol yan offers, lalo na sa DepEd, marulokso po yan. So sana po ibalit naman sa plano, how to get hold, ito matitibay, na dain na magbalyo. Yeah. Pero Doc, ang salado po kang negosyo, very concerned po ako digdi sa presentation mo. Ang gusto mo po, ang income kang Naga City College, ilag po sa trust fund. Yes. Gustong sabihin trust fund, di po yan pwedeng dot-doton, yes, maski kang city government. I do not know kung how you will do it. Arog po kang Ateneo, tinaonan 600 million trust fund, pero ang pwede lang gamiton kang Ateneo, ang sa indang interest. Yes. Dahil hindi pwedeng dot-doton yung 600 million. Kung ang gusto po kang presidente ka Naga City College, arog gani, 24 mil i-income, ilalog sa trust fund, sa inta po kukuanon, itong mga capital outlay kang Naga City College, mahagad po kita sa syudad, ito pong income kang college, dahil po pwedeng hiroon. Ano po ang plano mo kayan? Pwede man hiroon yan. Actually, whatever is your income could be programmed. Ano? Pero may agreement kaya na ang city will support the City College of Naga with not less than 10 million. Kaya ang 10 million na to, gagamitin ito, pwede ito sa capital outlay, pwede ito sa personal services. Pero out of 16 million or 24 million ang sa projection, pwede tang kukuhaon duman ang iba pang gastusan. Basta ikuan lang, PS, MOE, then sa capital outlay. Ang capital outlay, pwede mo i-divide into equipment outlay or buildings and other equipments. Pero pasiguro ang out of the income, at least 60% or 70% nakatukayan sa faculty. Now, I would like to emphasize here sa tulong, ang contractual na yan dyan, full-time siya, wala siyang ibang trabaho. Pero dahil siya pwede maging permanent, gurang naman. Pero top-notcher yan sa midwifery. Itong contractual part-time instructors na 13, hali ito sa ibang mga clinics and hospitals who can only serve the City College of Naga after 5 o'clock. Kaya nga sabi ko, kung igwa kita ng full-time, permanent teachers, 50% of them, yang kuta na, maka-schedule kita ng aga hanggang hapon. Babawasan ta ang banggi na klase. So another question was about the offering of courses. Before I entered as the president, mayroon na silang plano to open the BSOA, Bachelor of Science in Office Administration. Pero as I talk to the people, members of the ALCO, some of them are already not inclined to open that. Ang iba nga close nila. Dahil sa kakulangan din ng teachers, lalo na itong sa stenotyping, wala na ngayon ng stenotyping. Mahirap na. Pero all other programs pwede. But what was the agreement? When I entered here in 2019, I discussed that with Mayor Bongat and also with the Mayor Legacion this early, na the city will not open any course which will be competitive to other private schools. Because the tendency is that
all their students or most of their students will come to us because the tuition fees are free. Medyo mahirapan din sila. Para sa kuya, tama lang, no? Pero what courses are we going to offer? So with Mayor Legacion, nag-ulay kami na irespeto ta itong agreement. Kaya when the presidents of the private schools went to his office, I was called na ano ang programs na pwede tang i-open na dai makaka-konflikto sa inda. I proposed for pharmacy, Bachelor of Science in Pharmacy. Second is radiologic technology. We don't have that in the city. We don't have that in the Camarines Sur. So all this cannot compete with them. So happy sila. But with the suggestion also na pwede tang i-open itong sa good governance, it could be. We will study on that and then we'll make proposals. But basta ang agreement, we will not open a course which will be more competitive with other schools, private schools, para dahil sinda maawaraan ng estudyante. He mentioned about one school na nagmasara na sa, that is the course midwifery. Nayaw na sa tuyan. Ang uri ko pong komento digdi, ang i-encourage ko po si Kairiba ko digdi sa NCPC, mas maray po kung gulpi naghahapot. Ngari po madangog ta, lalo na ang lado kang Hobines, lado kang Barangay People's Council, kang Kabaihan. Ang naput ko po, actually, this is a question ng NCPC. Sa pagpipili po ba kan mga estudyante digdi sa kolehiyong ini, prioridad po ba na talagang taga-Naga? Kasi ang nangyari po sa Camarines Sur National High School saka sa ibang mga eskwelahan, ang nangyayari po, nabaralyo na itong ibang from other provinces digdi na nagkakaralasi. Kaya nauubusan yung mga taga-barangay lugod kang Naga. Dai daw po pwedeng gibuntang polisiya na ang priority sa pagkukuha kang estudyante di Naga City College should be a resident, ang magurang voter sa Naga. First requirement. Ikadua po, sana po talaga itong indigent. Ito pong may pambayad, ilaog ta naman duman sa ibang kolehiyo. Taanta pong prioridad, si mga igwa po kaming urban poor sa, ayon ang representative kang People's Council Urban Poor. Siguro dapat yung mga in-endorse kang urban poor, kang nasa Naga City People's Council, kung mapipwede po, tawanan yung prioridad sa pag-enroll sa Naga City College kasi ang pundo pong gagamiton dyan, hali po sa taxes kan mga tao kang Naga. Okay. So yung pong duwang iyan ang samuyang concern. Okay. Number one, dapat purong taga-Naga. Bakong nagbo-board lang sa Naga. Bako po yan Naga. Pagka-graduate yan, mahalik na yan. Ikadua po, ito talagang indigent, talagang pambayad. Kasi po digdi libre. Ito lang sanang may yung pambayad na pig-endorsar kan urban poor, kan mga barangay people's council, kang NCPC, nga maasigurar ta na ito pong obheto, kan Naga City College, para sa kinapobrihan yan, para sa mga mayong kapos sa pag-tuition, iyo po talagang makalaog. Pero may dunong, may ambisyon, saka mahigos mag-adal. Kasi maski ka pobre, huwag kung ka pa mag-adal, di ka dapat dyan. Pobre ka na nga ni, di habok ka pang mag-adal, ay rimati ka talaga sa buhay. So, Kaya yun lang po yan ang huri kong komento. I hope it is on record. Yung po yung hapot yung iyan as a director of the Naga City People's Council. So, Mr. President, ano pong kasimbagan mo dyan? Actually, tapos mo na yan eh. Bakit tapos na? I propose a resolution to the board members that we give priority to Naga residents, students coming from Naga. And secondary na lang yung taga-outside Naga. The board passed a resolution and they approved. Bakit? If other students coming from other towns will enjoy the RLE being supported by the Naga City, it would be unfair if we try to consider. The city is spending for other people who are not residents of Naga. So what happened? Ngayon, because of that resolution, ginawa na namin, first priority ang taga-Naga. Second priority ang taga-labas. Bakit? Just to cope with the number of students, because out of this, if we have more students, the more income we have from the UNIFAST.
Di ba? Pero ang RLA will be paid by them personally, and the RLA of Nagas residents shall be shouldered by the city. That is already clear for that. Yan. Yung naman sabi ta na mga indigents, actually karamihan ng mga estudyante namin, indigents, makikita mo naman sa pagbado-bado baga, ano? Maski pagtruchinilas o pagsapatos, talaga maririsa mo man. Most of them, siguro mga 1% lang dyan ang may kaya talaga ang maray. Sige. Sir, in You can addition just sit lang down. po kay Sir sa hapot niya, may we know po update kang percentage kang mga residency ng mga students mo na mga taga-Naga. Si mga percentage lang po kung pera si estudyante mo, mga taga-Naga, and then si second priority ng mga taga-ibang lugar po. Okay, sa ngunyan, if you remember, we had 390 plus ang estudyante. Ano? Out of 390 plus, I could not remember the number exacto, but only 87 from outside Naga. All the rest are from Naga. If we convert that into percentage, kaya, to tell you frankly, I'm very strict on that because that is a resolution. That is board resolution and we have to implement it, whether we like it or not. Sige. Sige, thank you po sir. May pahabol pa akong hapot. Hali po kay Mr. Ramon Geronimo. Sabi niya digdiyo, Prof. Magno, how come po that you can't demand to our LGU You can? demand to our LGU for the, hindi ko alam kung siyang kasumpay ka ni, siguro po itong mga, baka din namimit na requirements sa CHED so that the failed will be addressed. I cannot get the... Ano po siguro ang kahaputan niya? Baka yan po si Sir Magno, haputan Sige, ka na sige. lang po. Si Sir Mon. Sir Mon. Sige daw. Sir Mon Geronimo. Apo. Actually had been done. Ano? Kaya ang iba dyan pumasa na. Ang yaon yun is the recent one. Okay? Natahuban kayo. Okay, so itong ano po, halos na simbaga naman pa, ano? We are now preparing for all those. Actually, I opened that to the Board of Trustees. Apo. Na itong kailangan namin based on our survey, self-survey using the tools of the ALCO-COA. Okay. So ngayon, we are already doing something na nagdadagdaga naman. Kaya hopefully, in due time, we can comply all the requirements. We are Okay. demanding not to the LGU but to the Board of Trustees. Okay. Sige, thank you po. May kahaputan? Yes, Hali go po ahead, sa- please. And sa Naga City Urban. From Naga City Urban po, sir. Doc, ang ihapot ko lang po, sir, first po, yung qualification most of the applicants na nasasakitan silang, kumbaga garopel sinda para makwalify na makalaog po digdi sa Naga City College. Then second, sir, yung source data po kato mga graduates na naka-accomplish na po digdita sa Naga City College kung yaraon say na po sinda kung within the city po sila or Camarines po Let's nagtatrabaho po. divide the two questions. Ano, the first question is Sir. ano yun? Ito pong qualification, sir. Qualification to enter into Naga City. Naga City. College Ganito po. yan. If you have finished your ALS, yung mga gurang na. Kan ito habo na diyan ang pigano kang said pero binalik. So if you have finished your ALS, you can still be qualified to come. And then those who already finished high school, yung sa junior high school. But the main requirement is that you must pass the entrance examination. Second requirement, you have to submit the documents necessary, yung dinatao sa kanila. And they must be with complete documents. As I said, pag kulang kaning dokumento kahit isa, hindi kita kukunin. Lalo na kung wala kang documents, kahit wala na. Kahit ipakiusap ka pa sa akin kung sino dyan na makiusap, ayaw kong kunin. I am very strict on that. Pasensyahan na lang. Yes, sir. Okay. It's okay. Second question. Sir, addition ka lang po, sir. How about, sir, yung mga out-of-school youth? Like, sir, yung mga nag-graduate na ng high school but they cannot afford to go to school. Siguro nagtrabaho na po. Pero ngayon gusto nilang magklase uli. Actually, Baka wala namang... pwede sila, sir, maka-enroll uli. Yes, wala namang problema doon eh. Basta kuhaon mo lang ang examination, pumasa ka,
kompletong documents mo na talagang maski out of school youth ka na. Tabako man required kung halimbawa out of school youth ka dapat. Maski haloy ka na nagtapos, basta naka-ALS ka na, ang requirement ka ito, pag naka-graduate ka ng panahon, and then you are required to take the ALS, mag-take ka muna ng ALS. Then you come to us, mag-take ka ng exam. Pumasa ka, okay. Pag wala kang documents, sorry. Yes, sir. Yung second question ko pala, Doc, yung ano po, yung data po ng mga graduates natin, yung previous po. Okay, as of this moment, we have our survey. Itong whereabouts of our graduates. Ma-mention ko na kanina, we started last year, but we cannot get the percentage kasi out of the graduates, ang ipapatay na. 1972 pa to eh. 72 no? 1972 pa to ang CCN. Actually, Camarines Sur Community College. Nung pag-abot na sa 2015, kinuha na to ng city. We are very sorry that to give you the percentage dahil out of the number of students we had, only more or less, nasa nga naka 50%. Ang nagsimbag lang siguro according to the guidance counselor, nasa 25 lang eh. Either tinamad or ayaw sa survey. Thanks, I am very much concerned of that kasi thesis writer ako eh. Ang libro yaw sa kuya. If we say the percentage, kailangan nandun eh. Yes, sir. Alam ko pa rin. Sige. Okay, sir. Sir, I agree po ako subago si mga open niya pong mga courses na since Naga City, mostly mga private school po talaga. Then, sir, yung mga courses na ino-offer talaga nila, can afford din, sir, ng mga ano. Kasi, like me, sir, nasa Naga City, Urbampura ko, na nagkaigwa ko, sir, mga conductment na dahil sinda, sir, makadiretso sa mga private school dahil nga pong si mga tuition fee, haralangkaw. Yes, yes. Sir, possible ba, inclined po ba kita, sir, maka-offer ng mga other courses? In addition ko lang, sir, aside from automotive, slaughtery, since yung Naga City na bistado po kita sa, with midwifery, how about, sir, itong criminology, itong other government extended? Pwede po ba kita, inclined ba po kita kaya? So long as it will not be in conflict with the offering of the private school, basta dahil lang, maka-open kita kaya. Kaya I'm preparing already the curriculum for the DS Pharmacy and then also for the radiologic technology. Kaya madali lang naman i-prepare yun eh. The only thing is that pag survey, pagdating dito sa sinasabi kung mayroon ba tayo? May faculty ba tayo? May equipment ba tayo? Kaya yun ang pinaka. If you offer a course, be sure that you have prepared all these things. One, faculty, laboratory, other equipments necessary for that. Kung wala ka, that will not be approved by the chamber. Okay, sir. Sir, lastly na lang po, ito pong pagkandaktakan, sir, kan mga enrollee kan Naga City College. Sir, baka tawan tapong priority si mga underline po. Itong mga less fortunate tapong mga family household po dito sa Naga na sinda pong priority pong maka-enroll po sa ano po? Well, I cannot give priority to anybody, no? In the first place, you have to pass the examination. Mas ano ka pobre mo, ano kayaman mo. Pag di ka pumasa, dahil talaga. Sige, talagang sa ano po, sir, sa examination po stick to the rule lang tayo. Okay po. If you are enrolled and you failed in three subjects equivalent to 9 units, you cannot be admitted anymore. If you failed in 3 subjects or more, in 1 or 2 subjects equivalent to 9 units, talagang may mga subjects na more than 3 units. Kung mabagsak ka sa 2 subjects equivalent to 9 units, out ka na. The first thing is that, what did you do? Halos libre na nga, ayaw pa mag-aral. See? Kaya we give priority to those who are interested. But for those who are indigents, we can only give them priority kung pumasa siya pag kumpleto ang records. Okay, sir. Thank you. Thank you very much, sir. Okay pa. Ayun mo lang po. Meron pa ba? Last one po kay Sir Danny. Okay. May suggestion po kaya kay Sir Danny from Sige, NCPC ni. Since, di ba, bako mala siya sa outside, mostly ang priority itong mga taga-Naga. Nag-suggest po si Sir Danny, baka po pwede kami sa NCPC mag-survey
Kasi may Barangay People's Council kami, may Naga City Urban Poor Federation. Baka pwede kitang maghapot. Isa ba ang gustong magklase? Kasi kadakol po talaga, baka day lang sinda aware na libre mo ng pagklase. Kaya pa lang tinampasahan. Thank you very ang much. exam. Actually, Opo. we did our best na before, but kagawad pa ako, hininguha ko naman yan. Opo. Nag-resign lang ako pagkagawad. Dahil gusto ko din sa City College of Naga, mas kapa ko to. So we send our faculty to speak in the high schools and senior high schools, introducing the City College of Naga. Kasi di alam ng mga tao. Opo. Nung sabi sa akin, saan ka nagtrabaho sir sa City College of Naga? Nasaan yun? Ano yun? Wala talaga. Oh, pero ngayon, nagpabalatas kami. Sila si Sir Ruel. Actually, kung kilala mo po si Maribel Folioso, yan po siya naman. Advisor po siya. So thank you naman. Thank you for the assistance. Okay po. Pwede mi po siyang gibuon. Tapos ma-update na lang po kami. Okay, thank you very much. Okay. Sige, thank you so much po, sir, kay Dr. Magno Conag Jr. Welcome. Salamat pong maray sa presentation. So po, ay may pahabol po pala. Okay, sige, mayo na po pala, sir. Sorry po. Okay na Sige, pala. Nasimbaga na just po. go on with your questions. Wala Last pa naman one, last alas 12. one kasi may last pa pong presenter. Meron pa. Sige. Sige. Sir, ano po ang grading system para makapasa ang estudyante sa City College of Naga? Sa grading system, mayroon tayong standard grading system na nakabugtak po yan sa student manual. I cannot memorize everything anyway. Pero nandyan sa grading system. May mga percentage yan. Kasi iba yung sa itong minor subjects, iba yung clinical. Sa clinical, may 3 subjects that are conglomerated into one, and then one subject, one grade. Pero sa iba, may kanya-kanya siya. Pero as to percentage, makikita lang doon diyan sa student manual. Okay. Pag abot naman sa grading system, pag sabihan ta na wala kaming basta kung sumunod ka lang sa tama na computation, recitation, lahat, wala tayong problema doon. Any other? Baka igwa pa. Thank you, sir. Welcome. Again po, thank you so much Wala po, na? sir. Okay na po. Okay. So, nasimbagan man po si mga kahaputan, including po sa chat. Sige, thank you po, Giraray, San City College of Naga. So, we now proceed to our next presenter, si Mr. Hernani Soron, kang Bicol Science and Technology Centrum. Medyo ma-overtime kita, mga hanggang 12:15 siguro, Okay. Nagparapaunod na yun si Sir Nani, Time check, 11:45. 11:46 na nga na igaro. Pero po, dahil ang iba sa Indodigdi siguro gurutom naman, I will make my presentations short. And short but it will be understood by all the participants. Good noon po sa gabos na nag-attend igdi sa BSTC ABR room, and to all officers and board of directors of NCPC. So, punang ko na po. Ang Bicol Science and Technology Centrum po ay na-establish po siya sa June 15, 1995. And it is a joint undertaking of the DOST, the Philippine Council for Industry, Energy, and Economic Research and Development, and the City Government of Naga. Iyo po ni si primerong DOST pilot project na Science Centrum outside of Metro Manila. So kang na-establish po siya kang June 15, 1995 under the leadership of then Secretary, our beloved Secretary and then City Mayor Jesse M. Robredo. Ang status po niyang Science Centrum under renovation and revitalization po siya. And may 4.8 million po na pigdagama ang DOST 5 and the DOST National Office for the revitalization and renovation project. And as counterpart po kang city government, nagastos na po kita kang last year as presented by the City Engineer's Office
and approved by Mayor Son. Si 3.4 million po ginastos sa electrical wiring, pigbago po si mga electrical connection digdi sa laog kang Science Centrum. Pakarayta po si mga display area, si ceiling, flooring, kadtong mga galleries. And the amount of 970,000 was used for the repair of doors, windows, and other parts of the Science Centrum. And si ano man po, nagastos man po kitang ng 350,000 para po sa exterior repainting kang Science Centrum. And para po may knowledge lang kita, kang nag-ooperate po ang Science Centrum, ang pinakadakula pong numero kang naglaog sa Science Centrum is kang taon 2009. Ano po, 2009, may nasa 83,000 na estudyante sa kamaestra po na naglaog igdi. Ano, kang 2009. And if we will rank the month na halangkawon man po si entrance kang Science Centrum, nasa ano po yan, October man kang year 2009. Nasa 12,000 po si naglaog. So mahapot po ka magurano ang entrance, 20 pesos po sa estudyante, 25 pesos para sa non-student. Kung kukumpyutun ta po sa 80,000 times 20 pesos, so may nag-i-income po siya ng nasa 1.6 million. Nagtao po siya ng income na 1.6 million sa Centrum. But I will make it clear na bako pong local economic enterprise ang Bicol Science and Technology Centrum. Bako po siyang arog kang market, bako po siyang arog kang City College of Naga, bako po siyang arog kang City Abattoir. So next slide po. So pasadahan ko lang po ang mission and organizational outcome and mandate kang Science Centrum. Ang pinaka-mission po kang opisina, iyon na to provide a place of fun, adventure, and self-discovery through interactive science exhibits and activities. Ang sa mga aki po, pag naglalawag igdi, may mga manipulative and interactive exhibits po sinda na piga-guide po sinda kang mga staff kang Science Centrum and under the guidance of course kang sa indang mga teachers. And part of the functions also is to raise the level of awareness and literacy of the Bicolanos in the field of science and environment. Kung maririsa po kay Anindo, saro ni siya gusto mi dahil ang mga aki po kay angunyan, especially pag from high school, pag nag-enroll na sa college, medyo nagdidikit po si mga estudyante na nagkukuha ng mga science and engineering courses. So, with the way we are aiming the outcome or purpose here in BSTC, gusto mi pong matabangan si mga estudyante na ma-enhance si literacy and awareness, si consciousness nila about science and engineering courses. Na pag-abot sa college, iyo po yan ang kuano nindang kurso. Dahil yan po, diyan na kita nawawalat kan sa tuyang mga ASEAN neighbors. Ano po, ang mga Singaporeans, Vietnamese, Thailanders, and other countries, mas matitibay na po ang mga estudyante ninda sa to. Ako untaman po yan sa DAE. Aram po yan ni Sir James. Tayan, sige ang travel ni Sir James. So, saro man po sa purpose me, through the exhibits, mai-inculcate sa mga aki, high school, elementary and high school students, even at their young age, na there is a need for us to protect our environment. Ano po, may mga exhibit po kita na nagpapahiling kung ano ang nagiging epekto kang tsunami, ano ang nagiging epekto po kang pag nagpaparaapon kita ng basura sa sa mga bodies of water. So iyo po yan si saro ta sa mga mga organizational outcome na gusto ta pong ma-attain igdi. So sa ang mandate po, Section 17, Chapter 2 of RA 7160 or the Local Government Code of the Philippines, Ordinance number 1995-057,
prescribing fees for BSTC services, and Executive Order Number 2012-023. So next slide. Pasadahan lang po yan. Pahiling mi lang sa indo, ini po ang mga activities na ngunyang kang BSTC. Sa ngunyan po, for the information of the public, medyo napundo po si revitalization and installation kadtong mga science exhibits. Nagka-problema po kaya sa supplier na na-commission po kang DOST. So the DOST is looking for another supplier na magpadagos po kadtong installation kadtong science exhibits. So sa ngunyan po, kung hahapoton nindo ako, nasa 55.5% po si completed installation and supply and delivery of exhibits igdi sa Science Centrum. So we have more than 40% pa na dapat makompleto. So we are expecting na in the last quarter of this year matatapos po siya para po si next year, year 2023, full blast na po si operation kang Science Centrum. So yan po, mahiling nindo yung sa robotics. Ang price po kaya nasa 107,000 ang saro. Made in South Korea po yan. So iyan po, magiging saro po yan sa magiging attraction sa Robotics Gallery, Electricity, Magnetism, and Robotics Gallery. Tapos ini po si mga staff po ni kang DOST Provincial Office 5 and DOST Regional Office 5 assessing the completed installed science exhibits. Next slide po. So, digdi po, ang i-discuss ko na lang si gender issue na we would like to address. The BSTC programs that address visitors' interests and practical needs, and girls and women remain underrepresented in science and technology in school and in the workplace. Totoo po yan. Medyo dikit ang estudyante na nagkukuha ng mga science-related courses, and in the employment in the DOST and other science-oriented agencies, dikit man po ang mga babae na na-hire. So, ang target mi po for the budget year 2023, more than 5,000 students ang mabisita po sa Bicol Science and Technology Centrum. Align po yan duman sa sa AMAN kang DOST Provincial Office 5 na pag pig-open ta na ang revitalized and renovated Science Centrum, iyo po nitulo si ma-entertain tang mga estudyante na mabisita, and we will be involved in the manipulation of interactive science exhibits here in our centrum. And second is, may plano po kaya ang DOST5 na mag-develop ng online or virtual package kang science exhibits para si mga mga hararayo or mga Bicolanos po in abroad, pwede nindang mahiling po si science exhibits through the virtual presentation. So gusto mi pong tabangan man kaya ang DOST, and we will be allocating funding for that. Next slide po. So in my next slides, I will be discussing the proposed budgets and plans for the year 2023 of the Science Centrum. So, okay na po yan, na-explain na yan. Next na. Okay. So, first part po is the General Administrative Services. We have the property management. Our target for the fiscal year 2023, weekly inventory and submitted within the deadline and if required. Second is the upgrading of science exhibits and equipment. 1 unit desktop computer with printer procured within the first quarter of the year 2023. BSTC ABR booking form management within 2 minutes dapat mai-release mi na yan, and disapprove or approve na po dapat sa kliyente. Aram na ninda kung pwede sindang makagamit kaning ABR or the A. And procurement settlement within 3 weeks because that is the instruction from the city mayor.
and our city administrator and as agreed in our MANCOM na dapat po si mga suppliers na commissioned by the city na mag-supply ng mga materials, services, mabayadan within 3 weeks kang syudad, as in kang mga opisina. And ikalima, personnel payroll and benefit services submitted within the deadline of HRMO and the City Accounting Office. Let's proceed to the next slide for the support to operations. So first is the maintenance of science exhibits and equipment. Gusto mi po na pag nag-operational na kami, 99% kang mga science exhibit nagagamit. Ano po? Dahil taman po kayo mahali dyan, ugad dyan yung mga mararaot dahil dakol ang magamit ng mga aki. So our aim, our target is 99% operational availability. Second is building improvement and renovation of the BSTC, including purchase of needed supplies and materials. Target mi po no leaks during rains and clean restrooms. Dahil may problema po kami dyan, ugang medyo nagtuturo dyan. So pinapapakarami naman po yan. Third is the hiring of 4 additional personnel, staff, and allocation of the needed compensation. Kaipuhan mi po, pag nag-operate na dahil limitado po ang manpower complement kang BSTC. Kadikit sana, apat sana po kami ngunyanigdi. So pag nag-operate na po siya, demi ang kakayahon. So ang dua po, ang plano mi, they will be trained by the DOST as explainer. Sinda po ang ma-entertain sa mga estudyante and mga teachers na maralaog. And ang dua man po will be assigned in the human gyro. Ito pong, kung mahiling po nindo, kung paigdi ka mo, ugad yan yung garo po baga logo sa luwas ng mga tubong bilog. Ano po, na ang sabi nga ni po kaya ni Sir Bob na Ursua, garo da logo kang ABS-CBN. Pero bako man. So, kay po ano po dyan yung duwang staff, dahil ito pong supplier na nag-ano kayan, pigwarningan kami na dapat habang ginagamit yan, mayong magraning aki. Dahil once na isinuksok mo po ang kamot mo dyan, pwedeng mabari yan. So kaipuhan po talaga na may duwa siyang staff na, ang saro, nag-aalalay duman sa, nag-iitok-itok, ano po, ito po kaya ang purpose ka to, garo itong pig-simulate niya si Hiro kang astronaut, cosmonaut pag nasa space ka. Itong siging barabalintong, ano po, because of gravity. So, iyo po yan ang ano niya, purpose niya itong duwa. So, kaipuhan mo po ng apat na additional staff. And next is the training immersion of BSTC employees at Philippine Science Centrum, the UST Science Education Institute. Our target is that for them to have their training immersion in the first quarter of calendar year 2023, and purchase and installation of new transformer at BSTC building, care of CEO and BMO. So our target, ma-install po siya kung in the year 2023, pero lalakaw na po ni kang City Engineer's Office, siguro mas maaamay. Dahil ang electricity requirement po kang BSTC naglalangkaw na. So kung maririsa po nindo, dahil tapig kapagana si tulong aircon, kang ABR, audiovisual room, dahil pag medyo nagagarana po gabos, medyo nag-fluctuate, dahil po kaya kang load. So kumisan po sa duwa lang pig gagamit mi. How much more po na kung pagaranahon mi na si aircon sa mga galleries, dahil air condition po gabos yan. Ano po, air condition gabos yan, 5 galleries na yan. Kada po gallery may mga air condition system po siya. Next slide po. So, and operations, first po, yun na po ni si nagiging mi sa kliyente is arranging a group tour. Within 2 minutes dapat po, after our release kang form, approve or disapprove na depending on the availability of the schedule.
Second is the viewing exhibits at the BSTC. More than 5,000 students and teachers ang target me for next year. Third is the scheduling use of the BSTC audiovisual room. Our target is dapat 2 minutes. Approve or disapprove na po si request kang magamit na grupo. And fourth is the use of the human gyro. Target mi po for next year, 1,000 students mo na habang ginagamay mi po si paggamit. Medyo ako nga po, kinakabahan man kayan. Baka may madisgrasya. So, kaya ang gigibuhon ko po, ako muna po ang matesting. Pag nagagamit na. And kalima po is the use of the DOST Starbooks. Uga po dyan ning pig-donate ang DOST 5 ning DOST Starbooks. It is a digital library. Digital library po kang Philippine Science Museum. Sigabos pong library na imbis na madumang ka pa sa Manila, yaw na po duman. Download na po gabos duman si pwede mong makuha ang mga data on livelihood, mga lecture po sa K-12 education, everything about resiliency, climate change, downloaded po duman. So ang mga aki pwede po nindiyan ma-access. So yaw na po yan dyan. So sasabayon mi na po kayo si pag-open when we open up the exhibit for the students and teachers. And next po is, under the MOA po kaya, ugwaning i-implement pa man na push for science campaign and DOST new lab vehicle ang DOST. So, matabang man po dyan ang Science Centrum kung paano po yan effectively or efficiently implement by the DOST 5 and in the DOST provincial office. Next slide, please. Okay, pakibalik po. So, ang anomi po dyan, si budget po kayan, under the PS, 1.48 million, under the MOOE, 450,000, and 500,000 po under the capital outlay. So, we are requesting for 2.43 million budget for next year. Kung ma-approve po, magiging maugma kami. Kung daiman, we will make do with what will be appropriated in our office na budget. Pero sana po, na-approve siya dahil once na nag-operate na po kami, we will be needing 460,000 for the 4 additional staff and in the maintenance of the scientific and equipment po kang mga exhibit. So, masakit po na kung kaming budget kayan, saan kami po kayan magpaparahagad-agad. So, dapat po talaga ugwa na kaming budget na nakatagama para sa maintenance po kayan. So, LBP form number 2, yun na po ni si Program Appropriation and Obligation. So, kung mahiling po nindo, kang 2021, we have 1.1 million under the PS. Si mga sweldo po ni bonuses, contributions, kang mga staff and regular personnel po kang BSTC. And in the year 2022, we have 1.238 million budgetary allocation. Tapos po sa budget year 2023 may 1.018 million. Siguro mahapot po kamo. Ano ta nagbaba? Ito po kayang sarong permanent employee kang sa muyang opisina kang month of February nag-retire naman. So nabawasan na po kami ning sarong empleyado kaya nagbaba po siya si allocation po sa iya. Let's proceed to the next slide. So sa MOE po, maintenance and other operating expenses, kang year 2021, 1.326 million,
And in the year 2022, uga po kaming allocation ng 1.649 million. Pero dahil po yan nagagamit, dahil dahil pa man kami nag-ooperate. So, mostly po kaya, lalo na po yan repair and maintenance na 200,000, dahil may man po yan nagagamit pa. And yang sa other maintenance and operating expenses. But, I requested our city budget officer na kung pwede kasi pag agi mi po kayo sanggunian, hihilingon niyan, ririkasuhon po yan kang mga members kang committee on appropriation. Ma-request kaning arog kaning amount, dahil mo nga na inaan. So, it will be a matter of justification para may part na i-justify, dahil nagastos 200,000 na yan. So, we requested na i-retain po siya, and sa other MOE, request mi man po na malangkawan to 100,000. So, digyan po sa other general services, nakalag naman po apat, 460,000, kaya po naglangkaw siya ng 905,000. So, from 1.6 million, our proposed budget for calendar year 2023 is 2.423 million. Next po, next slide. So, it will be my last slide. So, yun po rin si mga recommendations and actions requested me. So, yan pong number 1, magma po kami dahil si design, pigpapermahan na po sa mukhang CEO, installation of 75 kVA transformer, and we are hoping na may install po siya in the last quarter of the year. And additional BSTC employees, two explainers, and 2 will be assigned for human gyro, the repair of the ceiling and flooring of BSTC ABR. Ini po, dahil po nindo, medyo raraot na ang kisame saka ang flooring niya. Dahil ko aram kung tagusto ni Glad Permi magano igdi. Dawa medyo raraot na ang kisame. Tapos installation of Wi-Fi connection to selected galleries. Agwa po ka dyan mga TV, mga smart TVs na naka-install, na kung saan may nagpi-play po siya ng mga videos about climate change, resiliency, how to protect the environment, how to protect our mother nature. Kaya kaipuhan po na may Wi-Fi connection kami sa mga galleries. It is already coordinated with ITO, the Information Technology Office of our city. Next is the repair and improvement works at BSTC comfort rooms. Medyo kaipuhan naman po kaning repair kang mga CR dyan sa Science Centrum, and the construction of roofing and perimeter fence for the human gyro exhibit. Ito pong yaon dyan sa luwas, gusto mi pong palagan talaga ito ng perimeter fence. Tanganing pag may nagagamit na, mayo nang nakakalaog. Tapos para ma-preserve po siya na magamit siya ng masaloy, gusto mi siyang paatupan. Kung naiinitan, elements of heat and water, pag na po yan, pinabayaan mo yan na perming na oras na sasaldangan, madali po siyang mararaot. So, iyo po yan si mga immediate actions na immediate concerns na pigpaabot minaman sa concerned offices ng city na gusto ming ma-actionan starting this last quarter of the year. Diyan po nagtatapos ang presentation ng plans and budget of the Science Centrum, and I will be happy to answer all your queries, questions po. Sir. Yes po. Ano po sir meaning kang CEO? City Engineer's Office po. Okay. Sinda po ang nagigibo ng mga program of works duman sa mga request me. Halimbawa si paglagning perimeter fence, flooring, roofing, dyan sa human gyro, repair of comfort rooms, and the installation of transformers
digdi sa BSTC, sinda po ang nagpe-prepare. And sa indata man po, pigre-request na si budget kayan, dahil dahil po yan naka-incorporate igdi sa budgetary allocations me. Sir Danny, opo. Saro po yan sa mga pinakamahigos na nahiling ko digdi sa City Hall. Thank you, sir. Hali, pirantaon mo po yung kaibanan. Duwang komentary ko lang po. Yung target na po kaya, 5,000 students or visitors per year. That's only 350 per month divided by 12. Kung makiki-coordinate po kita sa mga schools, kaya ta po yan hanggang 500 to 700 per month. Kasi ang per month ay divide lang by 20. So ang per data kaya siguro marenang 50 or 100. Ikadua po, ang budget po is reflective. Ang prioridad kang syudad o sarong gobyerno, ang kung gaano ka-importante ang pigigibo kaniyong departamentong ini. This is the only science and technology office of the city. And yet, you are only asking 2.4 million. Kulang po yan, ang increase po kang intelligence fund. Nasa 5 million na po. Ang sa imo, 2.4 lang. Garo po siguro, alam mo, mabuti kayo ni Sinani, Ilocano, masyadong matipid. siguro, hilingon ta pong maray ang budget, na taonan tang importansya, ang science and technology, number one, ang science po, grabe ng kaipuan tango niya, lalo na sinambit mo climate change. So we should put something there about climate change para maipaliwanag tang maray. Bako lang po itong pang-aki, itong talagang mamati ninda na grabing epekto ng climate change. Number 2, technology is now ubiquitous. Kung sasabihin, gabos po mo yan, may cellphone na. Gabos mo yan, nakaka-google na. Information is very one. Kaya siguro, dagdagan naman ang budget po sa technology. Isuwaitang science and technology, dagdagan ta po siguro. Ang pigiling ko yung kuwan mo, yung power complement, siguro magkagpo kitang sarong sa science, sarong sa technology, kung paano ta pa po yan mapapa-improve. Ang pangatlo ko pong comment, bago po ako paara, mabalik na lang po ako sa tiyan, ang nakukuha po ako sa amigo kong si Nani, gapos pong capital outlay niya, hagadon niya. Diin niya ipigbali sa budget. Tama po, ini mga capital outlay. Purchase installation kan transformer, mahagad po siya sa CEO. Additional staffing, mahagad po siya. Gabos po hagadon. Pwede po iyan ilaag sa imong budget as capital outlay. Aro kayang roofing and perimeter fence, pwede po iyan sa budget nindo. Tangari po, matawan na yun yung budget. Kaya, ang purpose po garo kaniyong budget presentation, bako lang hanapan ta kung anong kulang, etc. Dapat po garo mag-question man kita, ta para lalong makaserbe ang sarong departamento kang City Hall sa namamanwaan. Kaya iyon pong tulong komentaryo ko. Garo pong 2.4 garo sa dito na marayan. Para magibo mo talaga ang purpose kang Bicol Science and Technology Centrum. Sarong opisina kang City Hall na nagtututok sa Science and Technology. Ito pong 2.4. Alam mo po, ang sarong departamento nagpresent sa kan sarong aldaw, gasolina lang po, 16 million hinahagad. Ang tubig, 12 million. Ini 2.4. Science and Technology. O kaya siguro, tamang-tama niya ako na po ang Presidente May sa NCPC. Siguro magkakatarabangan po kita kayan. Masabi po ang NCPC na siguro taonan maning emphasis ang science and technology kasi kay po talaga sa buhay kan tao. Lalong-lalo na sa NCPC kasi ang apektado po usually kang climate change, yung mga nasa ibaba. Mayayaman, marulupad lang yan, maduruman lang yan sa mga kuwanin, dahil yan apektado. Kaya, Sir Nani, salamat sa pigiras mo sa mo. Ilingon ta po kung paano makakatabang ng NCPC sa paagi po kan sa mong presidente na
siguro madagdagan yung budget mo bago isumiter sa Sangguniang Panglungsod. Salamat po dyan, Saka sir. ipahiling ta siguro na importante talaga ang science and technology sa buhay ta. Araw po ang internet, naduman pa po ako sa opisina mo para mag-connect. Science and Technology Centrum, dapat hotspot ini. And last comment ko po, kadakol pong budget ang DOST. Piguuli lang taon-taon dahil nauubos. Kadakol pong budget ang DICT. Nagkakarala pa ng computer. Ipanauna, tawan ang kita, punuon taning computer, dadayuhong kita kan mga estudyante. Ang kailangan na po siguro, ikakitang saro o duwang staff, mayong gigibon, maghanap ng pundo. Dahil lang mag-asa mo na sa City Hall, trabaho niya lang po is fund sourcing. DICT, niya po sa likod, oh. Uni po ang duwa, oh, pigsaro. Ang saro po, DICT. Ang saro sa DOST. Sabihin ko po sa Indo, maski ang DepEd, kadako laptop, daina ipanao. Oh, yun lang po yan ang mairas me. May kontrobersiya Maugma kita nag-Google ang partisipasyon kang People's Council. Siguro po sa aga, mas gulpi kami. Pero I want to be on record na ito man pong mga departamento sa City Hall, napapagal na po ang Presidente mi saka Executive Director, kung mapipwede man po. Para po kami makapartisipar ng totoo. Saka tunay, isubmit man po in advance itong mga presentation para maadalan mi. Para dahil man po sabihan na kami lang po tango lang tango o dahil kami tatao maghapot ng tamang katahaputan. Kasi pag dahil mi man po yan mapaadalan, mayo po talaga, madangog lang po kami yan, matango kami, goodbye. Sayang man po. Ang presensya ta, gabos, sayang ang oras ta. Maanggot na kani si Maricar sa atyan. So, salamat nani. Opo, yes. Saka sa presentasyon mo, maliwanag po. Alam mo, bakong sobra, kundi kulang. Thank you po, Sir Danny. Ano po kaya, when we are preparing our proposed budget po, we are always reminded by our city budget officer na we have a limited budget for next year. So, mababa po ang budget for next year. So, dahil po kami pwede talagang magpara, Sir Danny, dahil talaga po kami pwede magpara dagdag ng budget. But, thank you for your, suggestions, your recommendations, and thank you for raising the need for us to hire or employ additional staff that will focus on science and one will focus on technology. We will consider that, and kung mapipwede pa po kami maglabi kayan sa Sanggunian dahil arami po pag nag-aabot sa Sanggunian, as long as your request will be justified, you have the data, the reasons for the request for the increase in funding, piga-aprobahan man po dinda. So, another concern po ni Sir Danny, siguro papatabang na lang kami sa CPDO kay Sir James, duman sa outsourcing of funds. Dahil may mga connections na ni. Para matabangan po kami sa additional funding source na makakatabang para sa operation. And madagdagan po, ako po talaga sa totoo lang, gusto ko man talaga mag-focus duman sa exhibits on climate change dahil iyan po ang gusto kong mas maanodan asin mapag-adalan na hararam kan mga aki. We are providing non-formal education. It is not a classroom setting, but if they will appreciate kung ano po manunodan ninda sa Science Centrum, ay na pag nagluwas po sinda, mas makakatabang sinda sa komunidad, tanganing sa aki pang edad, sa hobi na edad, makatabang na kang sosyudad sa pag-address kang mga problema regarding climate change. And ang sarap pa po itong pag
data na address tong garbage problem. Ano po? It is not only a problem of our city. It is a garbage problema po yung kanggabos na LGU. So, pero kung katabang tamang estudyante digdi, mas mapapadali po ang trabaho kang syudad. Another thoughts raised by Sir Danny, itong the need for I have to thank him for saying na, for appreciating na clear si presentation, but talagang kulang po talaga si Budget Ming Piglaag dahil yun po talaga sa pinaka-concern eh. We are being instructed na medyo ano po, pagpara bombahan si proposed budget. Pero bako man po garo sa ano, but we will again present the ano po, the necessary adjustment to Sangguniang Panglungsod for the approval. Thank you po. Si James may kahapotan. Actually, bako man po siyang hapot. Pero ano lang, siguro itong kasubago po, sinabi ko in terms sa partnership. Actually, siguro another lens siguro hinihiling ta dapat ang kada opisina may palaging nagpa-practice sila ng partnership sa outside. Kasi kung isipon ta po, kung madepende talaga permin sa budget kang city, madideplete po talaga siya immediately. Kasi aramtaman po baga, if we take a look on the mandates of every offices, may mga nakaangklang national offices or may mga nakaangkla pong mga existing organizations na kung saan willing mag-help or mag-assist. Like for example, given na po ining opisina ini Bicol's Science and Technology Centrum. So may mandato po siya, meaning maybe we could also explore din po yung mga external partnership, even international organizations na naghihiling po talaga sindaning mga potential partners. It just happened lang na silang nahihiling na kumbaga partners or proposals. Like for example po, ito nga ibang existing na course, itong Green Leaders Academy na they could focus on environment na pwedeng mag-partner ang LGU para i-offer din sa kumbaga ang approach TEGD, on the top of our mandate, we are also community-based ang approach ta PEGD. Kasi dawa di ako, may akong formal education, when I took that course, when I enter in BSTC, I could also participate. I could also incline myself with science and technology. And aramtaman po, lalo na ngunya na highlight po siya, pandemic, very in demand po ngunyan ang dapat ma-implement ang science and technology. Especially po na we are also entering dapat data-driven ang ta din ng mga decisions, ang kang kigigibot na po ngunyan. Sige, thank you. That was a very nice Thank you. suggestion. May lang po, may dagdag pa kasi nagiramdaman ko. Ang BSHRD, DOST BSHRD, nagtataw talaga sindang funds pero kayo pa yata mag-member. Once na member ka na, sinda mismo nag-a-assist sinda para mag-create, sa pag-formulate kang proposal. So, sa BSHRD siya. Tapos, tama itong sabi ni James. Actually, gabos na offices talaga, tig-encourage na mga departments, agencies, na-encourage na magkagawa ng partnership, external partner para makatabang din sa programa. So, baka pwede din siya ma-explore. And siguro baka pwede din, suggestion lang, since di ba haloy na panahon na Mayo talagang Mayong day nagkagawa ng mga bisita ang Science Centrum, so mabalik na siya after siguro by next year. Baka pwedeng itong popularize gararay ang BSTC, lalo na sa mga aki. Baka pwedeng magkagaray mobile promotion na para lang kasi siguradong mga aki excited, lalo naman sa mga mga newbies, itong mga aki na day pa lamang nakatuntong sa Science Centrum para sa ma-encourage sinda din. Okay. Saka ang social media. That is noted, Ma'am Glad. And halatomi lang po na matapos si installation kadtong remaining more than 40% pang science exhibits. And siguro i-stabilize mo muna po si operation. Siguro first, second quarter, pag okay na, smooth na siya, we will entertain the idea of school visit
or barangay visit para maano po, para mas mairani pa si si programa kang Science Centrum sa mga barangay as in mga eskwelahan. Okay, thank you. May dagdag pa pong paglilinaw, kahaputan. Nag-check mi man baka nagkakarakana si mga. Ay, salamat na nagkakarakana. Nagkakarakana na nagkaturuninong na si makukulit sa bago. Anyway, sir, no, may ka naman po, TJ. Si TJ from the youth sector. So, everyone, sige, nag-invite kami gari si mga paraan tabay ta sa Facebook man or siguro si gustong mag-attend din sa atya na hapon. Ang maiinot po ang Housing and Development Office kay Sir Rolly Campillos. Sunod City Treasurer's Office. Ano pa to si sunod? ESO. Ang ESO po sa atya na hapon. So, encourage me sa mga Scholars Guild, mga SK, Student Governments, and syempre ang NACITEA. Dapat talaga yaon sinda. Oo. Tapos si Civil Register Office sa Chan, on din sinda. So again, we would like to thank you, Mr. Nani Saron, for your presentation po. Sige, we will be back at 1:30 para po sa pag-resume kan sa tuyang presentation. Salamat thank you so po. much po. Okay, thank you.